Magandang araw po, butihing taga-salaysay. Napakaganda po ng inyong programa, sir. Kudos sa iyo at sa mga kasamahan mo sa himpilang ito. Naaaliw po akong makinig ng mga kwento niyo po, lalo na at stress reliever po ang napakaganda mong boses. At ang galing mo pong bumuhay ng mga kwento. Naks naman, nakakataba ng puso. Nakakatanggal po ng stress habang nakikinig, lalo na sa mga kwentong pag-ibig patungkol sa mga aswang at tao. Parang fairy tales lang ang datingan, lalo na kung superhero ang dating ng aswang. Wish ko na lang tuloy na makapag-asawa ng aswang na lang po, sir. Hindi pa yata siguro nakaka-stress kagaya ng asawa kong batugan. Nandito nga po pala ako ngayon sa abroad, sir. Magdidekada na. Nawalan na rin ako ng ganang umuwi ng bahay at tumira ng matagal. Ayos na sa akin ang magbakasyon na lang ng ilang buwan. Malalaki na rin naman ang mga anak ko at nawawalan na rin ako ng gana pa sa manluloko kong asawa. 3 beses na niyang ginawa ang mambabae, kaya nagsawa na rin ako kakaintindi. Kaya baka may irereto ka pong puging aswang dyan, sir. Kahit aswang, basta mabait, carry na yon. Pero syempre joke lang yon. Baka tutuhanin mo, okay lang naman. Nandito nga po pala ako sa Saudi ngayon. At ang ibabahagi kong kwento ay nangyari noong 15 anyos pa lamang ako. Ang palayaw ko ay Mayeng. Pero sa bahay lang yan. Madalas na itawag sa akin ng aking mga magulang at kapatid. Edad 34 na ako ngayon. At ang pangyayaring ibabahagi ko ay nangyari noong taong 2005. 4th year high school ako noon at ilang buwan na lang ay gagraduate na kami noon. Sa aming magkaklase, 3 lang talaga kami ang malapit sa isa't isa. Itago na lang po natin ang 2 kong kaibigan sa pangalang Kate at April. 3 kami ay iba-iba ang ugali, subalit nagagawa naming mag-adjust sa isa't isa. Naroon ang minsang tampuhan, subalit hindi kami kailanman umabot sa sakitan o batuhan ng mga masasakit na mga salita. Mayeng, sama ka daw ba sa susunod na Sabado? Tanong ni Kate noong nananghalian kami sa ilalim ng puno ng mangga. Lagi kaming may baon na pananghalian dahil sobrang layo pa ng aming bahay. 1 oras pang lalakarin mula sa bahay patungo sa school. Hindi rin lingid sa amin ni Kate ang chismis tungkol sa pamilya ni April. Kahit nasa malayong sityo na ito ng aming baryo, ay napakalakas pa rin ang ugong ng chismis tungkol dito. Na ang ama ni April ay isang mabangis na aswang at minsan na itong nahuli na may nabiktimang 7 taong bata. Dekada 90 daw nang mangyari iyon. Hindi nga lang malinaw ang detalye. Ngunit magkagayon pa man, hindi naging balakid ang chismis na iyon sa aming 3. Isa lang din ang may kaya, iyon ay si April. Laging karne ang baon. Kahit minsan ay hindi pa nangyari na nagbaon ito ng tuyo o bagoong. Kami lang yata ni Kate madalas ang may baong ganoon. Minsan, gold corn rice pa with matching bagoong. Charap. Pero lagi naman kaming libre sa ulam ni April. Kahit kailan hindi ito naging madamot. Madalas nga lang itong absent. Napakalayo kasi ng kanilang bahay. 2 oras pang lalakarin mula sa kanila patungo sa paaralan. Doble ang layo kaysa sa amin. Saan yan? Tanong ko noon kay Kate. Loka to. Pati ba naman kaarawan ng kaibigan natin hindi mo maalala? Sa Sabado na kaya ang kaarawan ni April. 18 na siya. Dalagang-dalaga na. Wika na Kate. Oo nga pala no. Sinabi na rin niya sa akin yan noong nakaraang buwan pa. Nakalimutan ko naman. Wika ko kay Kate na natampal pa ang noo. Bakit kaya absent na naman yun? Martes na ngayon na, kahapon pa iyon absent. Malapit nang mag-finals.
Nag-aalalang wika ko. Oo nga eh, baka bukas naman papasok na iyon. Busy marahil sa paghahanda. Wika rin ni Kate. Law ka, sino namang mga dadalo doon? Ang layo kaya ng lugar nila. Alanganin pa nga ako kung makakadalo ako eh. Alam mo namang napaka-istrikto ng nanay at tatay. Reklamo ko sa aking kaibigan. Pareho lang naman tayo eh. Ako ba? Akala mo ba papayagan din ako ng papa at mama? Siguradong hindi rin. Wika rin ni Kate. Ano kaya kung tatakas na lang tayo? Total naman ilang linggo na lang ay gagraduate na tayo. Hindi na siguro tayo mapapalo nito ng ating mga magulang. Ideya iyon ni Kate. Naku, ewan ko lang. Nakakatakot kayang magalit ang tatay. Parang hindi naman yata maganda ang pinaplano mo. Ewan ko lang din. Wika ko na lang. Kibit balikat na lamang ito at naguguluhan din kung ano nga ba ang magiging desisyon namin sa mga sandaling iyon. Ayaw din naman naming ma-offend yung kaibigan namin. Ngunit natatakot rin kaming pareho sa bangis ng aming mga magulang. Parehong nakakatakot magalit dahil pag sinabi nitong layas, tutuhanin iyon. Saan naman kami pupulutin kapag nangyari iyon? Subukan lang natin magpaalam sa mga magulang natin. Siguro naman papayagan na tayo nito. Magtatapos na tayo ng high school eh. Makapaghanap na tayo ng trabaho sa lungsod nito. Suhestyon ni Kate. Pareho nga kaming nag-ipon ng lakas ng loob para magpaalam sa aming mga magulang. Biyernes pa lang ng gabi. Sige na tay. Minsan lang naman ito eh. Gagraduate na kami at hindi na muling magkikita pa. Paalam ko kay tatay. Hindi nga pwede. Sinabi ko na sa iyo. Aswang ang ama ng kaibigan nyo. Hindi nga natin sigurado at baka iyang kaibigan nyo ay isang aswang rin. Litanya ng tatay. Hindi talaga ito papayag. Nalaman kong maging si Kate ay ganoon din at magkapareho ang dahilan ng aming mga tatay. Napailing na lamang kaming dalawa. Kailan talaga ay hindi kami makakalusot sa kahigpitan ng aming mga ama. Pumayag ka na lang kasi tatakas na lang tayo. Bahala nang mapalo tayo. Total isang beses lang naman eh. Pangungumbinsi ni Kate sa akin. Araw ng Huwebes. Sa wakas at nakapasok na rin si April. Halatang nangayayat ito kaya siguradong nagkasakit. Kung kaya't ilang araw itong lumiban. Ano ba yan? Magdidubo na lang na regalohan pa ng lagnat. Puna ni Kate sa aming kaibigan. Iyon nga eh. Kaso ganito daw talaga kapag papalapit na ang dibo, sabi ng papa eh. Sagot ni April. Siya nga pala. Huwag kayong makalimot sa Sabado ha. Naku, sasama talaga ang loob ko sa inyong dalawa kapag hindi kayo nakarating. Kayo na nga lang dalawa ang espesyal kong panauhin, hindi pa kayo makakarating. Litanya nito na para bang alam na kaagad, natatanggi kami sa imbitasyon nito. Paano ba ito April? Pareho talaga kami ng ama ni Mayeng eh. Napakahigpit. Sagot ni Kate. Takasan nyo rin kasi. Minsan lang naman ito eh. Susunduin ko kayo sa lawa para may kasama kayong maglakad papasok sa aming sityo. Isang beses lang ito eh. Nagkatinginan kami ni Kate sa pagiging mapilit ng aming kaibigan. Sa bagay, iyon lang naman talaga ang pagkakataon na makakadalo kami sa kaarawan niya. At hindi rin kami sigurado kung magkikita pa ba kaming muli matapos ang graduation. Baka kasi kanya-kanya na kaming destinasyon. Kaya markabahala na kaming dalawa ni Kate. Tatanggapin na namin ang palo ng aming mga ama. 8:00 ng umaga kami planong umalis. Sakto lang iyon dahil nasa sakahan pa ang aming mga magulang. Magbabaon ka pa ba ng damit? Tanong pa noon kay Kate.
Hindi na. Dapat alas 3 ng hapon nakauwi na tayo. Bahala na ang mapapala nating palo nito. Sagot ko sa kanya. Mabilis ang aming lakad. Halos lakad takbo na iyon. Pagdating namin sa lawa na sinasabi ni April, ay naroon na nga siya, nag-aabang sa amin. Kasama ang kanyang dalawang pinsan na lalaki. Halos kaidaran lang namin. Alam mo Sir Casper, base sa aking obserbasyon sa mga aswang, napakamahiyain nila. Hindi tumitingin sa'yo kapag nagsasalita. O sadya lang ba talagang hindi sanay sa ibang tao ang mga iyon? Sabi kasi ni April, hindi nag-aaral ang mga ito at nagsasaka lang sa malalawak na bukirin nila. Habang naglalakad kami ay napakatahimik at formal na mga ito. Pagdating namin sa kanilang bahay ay wala ring mga bisita. Mga pinsan lang ni April na kalapit nila ang naroon. Tumutulong sa mga lulutuin, ang daming handa. Akalain mong maraming bisita ang dadalo. Noon lang din namin napag-alaman na iisang anak lang pala si April at napakarami nilang alagang hayop sa kanilang napakalawak na bakuran. Sobrang layo pa ng kanilang kapitbahay. Itinuro sa amin ng kanyang ina ang kanilang sobrang lawak na palayan at niyugan. Nasa malayong kabayasnan nga sila ngunit sobrang sagana naman ng kanilang buhay. Napakaswerte mo naman pala April. Ang ganda pala ng buhay niyo kahit nandito kayo. Malayong malayo sa kabihasnan. Puna ko. Busog na busog kami sa aming tanghalian. May mga prutas pang nakalatag sa gitna ng hapag. Nang mag-aalauna na ng hapon, niyaya ko na si Kate na umuwi. Ang totoo ay parang sinilaban na ang aking puwet at gusto ko na lang na ang mag-magic. Yung tipong pagmulat ko ng aking mga mata ay nakatayo na ako sa bakuran ng aming bahay at kunwari ay hindi ako umalis ng bahay. Minsan lang naman kayo dadalaw dito sa amin eh. Lubusin nyo na. Lilipas lang din naman kaagad ang galit ng inyong mga magulang. Wika ng ina ni April. Mabait naman ang ginang at napakamaalaga niya. Kahit si April na dalaga na ay alagang-alaga pa niya. At dahil napakabait nga nito, pumayag kami na magpalipas ng gabi sa kanila. Wala na sa isipan namin ni Kate ang mga magulang na maaaring mag-aalala sa amin. Galing kaming batis dahil nagkayaya ang maligo. Mag-aalising ko na yata kaming bumalik sa bahay nila April. Papahiramin lang daw kami ng damit dahil wala naman kaming baon. Una akong nagbihis kaya ako ang unang lumabas. At sobrang nagulat ako nang paglabas ko ng kanilang kasilyas o sa banyo. Bumungad ang mukha ng ama ni April. Ang mga mata niya ay sobrang pula. Ibang-iba naman yung pula dahil adik. Mas mahirap siyang maipaliwanag. Yun bang pulang parang nagbabaga na halos nawawala na ang itim sa gitna. Napasigaw ako noon sa takot kaya lumabas ang ina ni April mula sa kusina. Pablo, huwag mong itinatakot ang mga bata. Pumasok ka nga sa loob. Saway ng ina ni April. Ramdam ko talaga ng mga sandaling iyon na tila tinakasan ako ng lakas sa tuhod. Tinanong ako ni Kate at April kung bakit ako sumigaw. Hindi ko sinabi ang aking nakita. Nadagdagan pa ang takot ko sa ama ni April nang makita ko itong humiwa ng karning ikinabit nila sa bubong ng kusina. Akala ko naman ay para hiwain at lutuin. Ngunit marami ng lutong ulam na nakalatag lang sa mesa. Nagulat ako dahil bigla nitong nilamon ang napakalaking hiwa ng karne. Sariwa iyon. Tumalikod akong bigla at humakbang palayo matapos makita iyon. Ang laki ng bunganga niya at kumasya ang halos 1 kilo ng hiniwa niyang karne. Walang kahirap-hirap iyong naipasok sa bibig. Napagtanto kong aswang talaga ang ama ni April. Kaya nagsimula akong matakot.
Kaya pala walang ibang mga kapitbahay ang pumunta. Mga pinsan at mga tiyahin at tiyuhin lang ang nakikikain at umalis din kaagad. At iyon daw ay pamilya ng ama ni April. Bigla akong nag-alala para sa amin ni Kate. Hindi lang yata sa aming mga magulang kami dapat mag-alala, kundi sa ama ni Kate na alam kong hindi ordinaryong tao lang. 6:00 pa lang ay pinapasok na kami ng kwarto. Ganoon daw kasi sila kaaga matulog. April, siguraduhin mong nailak mo ng doble ang pinto at bintana ha. Utos ng ina nito. Narinig naming bubulong-bulong ang ama ni April. Subalit hindi naman iyon malinaw na narinig. Sinisiguro ko lang, alalahanin mong bisita ang mga iyan. Tila may otoridad sa boses ng ginang. Tumahimik naman ang lalaki. Dala rin marahil ng pagod sa pagtatampisaw sa tubig kaya mabilis akong nakatulog. Habang nag-uusap kaming tatlo ay marahil nagtaka na lang silang dalawa kung bakit bigla akong tumahimik. Ngunit hindi ko alam kung anong oras na iyon nang may marinig akong mga yapak ng paa sa bubong. Yero iyon kaya malinaw na malinaw ang bigat ng paa sa bawat pag-apak nito. Tapos may mga wakwak pang umaaligid na tila nasa gilid lang ng aming bubong. Tapos sasagot rin ang wakwak na nasa bubong. Sinusubukan kong makaramdam kay Kate at April. Ngunit tulog ang mga ito. Tulog mantika kaya niyakap ko si Kate ng mahigpit. Natatakot kasi ako at inakala ko na talaga na walang may maramdamang kakaiba si Kate. Ngunit tila napawi ang aking takot nang maramdaman ang pagpisil nito sa aking kamay. Tila naintindihan ko kaagad kung ano ang ibig sabihin niyon. Hanggang sa naramdaman ko na lang na humikbi na ito ngunit hindi nagsasalita. Kate, ayos ka lang ba? Tanong ko rito. Masakit ang tiyan ko, Mayeng. Paano na to? Maraming aswang sa labas. Umiiyak na wika nito. Gigisingan ba natin si April? Nag-aalalang tanong ko. Hindi ito sumagot at pakiramdam ko rin ay kailangan ko talagang gisingin. Nang magising si April at nalaman ang tungkol sa pananakit ng tiyan ni Kate, ay kaagad nitong tinawag ang ina. Mabilis naman itong sinindihan ang kanilang lampara. Ilang sandali pa ay kumatok na ito sa amin. Kaagad naman itong binuksan ni April. Sobrang nag-aalala ang ginang. May dinukot itong isang bote sa kanyang bulsa. Naglagay ito ng kaunti sa kanyang palad at ipinahid sa tiyan ni Kate. Ang nilalang sa taas ng bubong ay patuloy ang parot pa rito. Paminsang napapatingala ang ina ni April, kaya hindi ko napigilan ang magtanong. Aswang din ba yan? Tanong ko na ikinagulat ng ginang. Paano mo naman nasabi iyan? Ikaw talaga, matulog na kayo. Pusa lang yan. Huwag kayong mag-alala, walang mangyayaring masama sa inyo. Mawawala na yung pananakit ng tiyan mo, Kate. Wika nito. Hindi lang daw ito natunawan sa kinain. Nakatulog nga si Kate matapos mapunasan ng langis ang tiyan. Samantalang ako, pakiramdam ko ay ang dami kong kakaharaping problema kinabukasan. Ang dami kong pagsisising na-realize kong parang hindi rin naman ako nag-i-enjoy. Naiwan lang din ang utak ko sa bahay. Tapos naka-picture out na sa utak ko ang posibleng mangyaring paluan pag-uwi ko ng bahay. Hindi na tuloy ako nakatulog pang muli. Hindi lang pagsisisi kung bakit ako sumuway sa aking mga magulang, kundi pati na rin sa nilalang na nasa bubong ng bahay at hindi nawawala sa isip ko na talagang ama ni April ang nasa bubong. Ilang tiktilaok na ng manok subalit gising pa rin ang diwa ko. Hanggang sa narinig ko na ang kung sino na nasa kusina na gumagawa ng apoy. Tsaka lang ako nahila ng antok. Tinanghali tuloy kami ng uwi. Lakad takbo kami ni Kate sa daan. Wala kaming ideya kung gaano nag-alala ang aming mga ina
na walang alam at hindi pamilyar ang napakalayong lugar na aming narating. Pagdating ko sa bahay, nadatnan ko ang aking ina na hindi mabasa ang reaksyon ng nakapinta sa mukha. Galit na parang natutuwa. Iiyak na parang mapapangiti. Buong akala ko pa ay mapapalo ako dahil sa aking nagawang para na rin akong naglayas. Subalit hindi niya ako pinalo. Nakaramdam ako ng guilty nang mapagtanto kung gaano kalalim ang pagmamahal ng ina. Ngayon nga lang ay nasa bisig na siya ng Diyos Ama. At pagdating naman ni tatay sa aming bahay ay hindi niya ako pinalo. Bagkus ay pinagsasabihan ako. Nasa sa akin na daw kasi malaki na ako at nasa tamang pag-iisip na. At hanggang dito na lang po ang kwentong ito mga kaaswang. Yun lang po at maraming salamat. Siya nga pala, nung nagkikita muli kami ni April ay magkaibigan pa rin kami. Pero ngayon, hindi ko na alam kung nandoon pa ba siya. Kasi simula nang nagkawatak-watak kami, ay bibihira na lang kaming magkita. Salamat sa pagbigay buhay ng aking kwento, Sir Casper. Hanggang sa muli po. Hasta mañana. Alright. Magkakalahating taon na si Aling Marcita na namamasukan sa malaking bahay na iyon. Subalit kahit minsan ay hindi niya pa nakitang inilabas ng yaya o ng magulang ang bata sa bintana, na lagi niyang nakikitang nakadungaw at nakatingin sa kanya habang naglalabas siya. Nakasagap rin siya ng balita na laging bago ang yaya ng bata. Hindi alam kung umuwi ba o ano ba ang dahilan. Ngunit minsan may mga magulang ng yaya ang nagpunta mismo sa bahay para hanapin ang dalagang anak dahil ilang buwan nang hindi nakauwi. Ngunit ayon sa mga amo, pinag-day off nila ang dalaga at hindi na bumalik pa. Kaya naghanap sila ng bagong yaya. Ang isang katulong na matagal na nagtatrabaho sa pamilyang iyon ay tila napaka-misteryosa rin. Halatang may itinatagong sikreto tungkol sa pamilyang pinagsisilbihan. Hindi rin sila ganoon kalapit sa isa't isa dahil stay out siya. Sa isang linggo, 2 beses lang siyang maglaba. Hindi rin naman ganoon kahirap dahil may malaking washing machine na gamit sa paglalaba. Konting damit ang madalas mga maliliit gaya ng panloob at medyas lang ang kanyang kukusutin. Minsan nagtataka rin siya sa mga damit ng bata na kanyang nilalabahan. Hindi siya magkakamali. Natuto yung dugo talaga iyon at ang sangsang pa ng amoy. Minsan, gusto na niyang magreklamo subalit hindi niya magawa sa takot na baka mawalan siya ng trabaho dahil sa pagiging reklamador. Isang beses na napadaan siya sa tapat ng bintana ng kwarto kung saan lagi ang bata nang bigla na lang siya nitong gulatin. Itinaas nito ang kanyang 2 kamay at tila naghahandang mangalmot. Ang bibig nito ay nakanganga at ang mata ay nanlilisik na tila ba pusa na naapakan o inagawa ng pagkain kaya galit na galit. Nabitawan ng ginang ang hawak na laundry na mga isasampay na sanang labahan. Napasigaw siya sa sobrang lakas. Dahil sa gulat, dahilan para mapaikot doon ang isang kasamaan niya sa bahay. "Bakit ka nandyan?" Gulat na tanong nito. "Malapit kasi dito daanan papunta sa rooftop eh." Nakakagulat naman ang batang iyan. Puna pa ni Aling Marcita. Pinulot nito isa-isa ang mga nilalaban. Kailangan na naman niya itong banlawang muli. Dahil sa nangyari, hindi na siya muling dumaan pa roon. Natakot siyang baka mabalian pa siya ng buto dahil sa pilyang bata na laging nasa loob ng kwartong iyan.
Nang sumunod na linggo, nabalitaan na lamang ni Aling Marcita na bago na naman ang yaya ng bata. Sa loob ng kalahating taon niyang pagtatrabaho sa pamilya, ay 2 na kaagad ang napalitang yaya ng bata. Naisip ng ginang na ganoon yata talaga ka-spoiled ang bata, kaya walang may nag-i-stay na yaya. Nagme-merienda sila ng kanyang 2 kasamahan isang hapon nang biglang nagka-interes si Aling Marcita na magtanong tungkol sa bata. "Dede, hindi ba matagal ka na dito sa trabaho mo?" tanong ng ginang sa kasama. 5 taon pa lang ako dito. Buntis si ma'am nung unang pumasok ako, kwento nito. "E di matagal na pala talaga. Kabisado mo na lahat sa pamilya?" tanong pa rin ng ginang nito. "Bakit ba? At parang may ibang ibig kang sabihin sa mga tanong mo, Aling Marcita. Alalahanin mong hindi tayo pumunta rito para mag-imbestiga o alamin ang personal na buhay ng ating amo. Kaya kung gusto mo ng pangmatagalang trabaho, huwag kang maging bulag, bibi at bingi. Ano man ang nakita o narinig mo sa paligid." Wika ng dalagang si Dede. Natahimik ang ginang sa sinabi ng dalaga. Alam niyang may punto ito, ngunit ang gusto niya lang ay malaman kung may kakaiba bang napansin ito sa mag-asawa at sa bata. Ngunit napahiya lang siya dahil iba kong sumagot si Dede. "Alam mo, Aling Marcita, kung ako sa'yo ay trabahuin mo na lang ang gagawin mong naata sa'yo. Malaki din naman magpasahod ang amo natin, hindi ba? At saka ang buhay nila ay kanila at tubagin natin yung atin." Litanya pa ni Dede. "Ikaw talaga, Dede, oh. Kaunti lang naman ang tanong ko pero sobrang dami na ng sinabi mo. Napaghalataan ka tuloy matandang dalaga." "Oo na," sagot na lamang ni Aling Marcita sabay talikod at bumalik na lamang sa kanyang trabaho. Kahit kailan talaga ay hindi sila magkalapit nitong si Dede dahil ayaw nitong makihalubilo ng mabuti. Mataray kong sumagot at gustong laging mapag-isa. Hindi lang ang pamilyang amo ang may misteryosang katauhan kundi maging itong si Dede rin. Nagliligpit noon ang gamit ang ginang nang may marinig siyang isang huni ng hayop na tila takam na takam sa kinakaing karne. Narinig ng ginang na galing iyon sa likod kung saan malapit sa kinaroroonan ng kwarto ng bata. Sinilip niya ang likod upang tignan. Ngunit maayos at malinis naman ang room. Wala ring pakalat-kalat na mga alagang hayop. Hanggang sa narinig ulit niya ang huni at napagtantong galing iyon sa loob ng kwarto ng bata. Magtatakip silim pa lang at hindi pa nakasarado ang bintana nito, kaya maingat niyang sinilip ang loob. Laking gulat ng ginang nang makitang puro dungis ng dugo ang kamay ng bata habang nakatagilid ito sa kanya. Halos maduwal ang ginang nang makita ang nilantakan nitong hiniwa na sariwang hilaw na karne. Napagtanto niyang aswang nga ang bata. Aswang ang pamilya na kanyang pinagsisilbihan. Napatingala siya sa taas at napahalokip-kip. Atras na sana siya nang mapansin siya ng bata. At uli na nang mapansin niya ito dahil halos magkadikit na ang kanilang mukha, kung hindi lang sa grills ng bintana na nakaharang. Sa sobrang gulat ay napasigaw ng sobrang lakas ang ginang. Nang humakbang ito pa atras ay naapakan pa ang maliit na paso ng bulaklak, kaya nawala ng balanse at sumalampak sa sahig. Nakita pa niya ang pagngisi ng bata na puno ng dugo ang pagilagid at ngipin, maging ang dibdiban ng damit nito. Halos mawala sa sarili ang ginang dahil sa takot. Hindi siya makatayo sa kanyang kinaroroonan.
hanggang sa biglang dumating si Dede at nakita ang kanyang sitwasyon. Maging ang batang nasa loob ay napahagik-gik pa rin ng tawa. "Vera, stay away." Tila ang amo naman ito at napasunod ni Dede sa kanyang inutos. "Ano na naman itong ginawa mo, Aling Marcita?" Galit na tanong ni Dede sa ginang. Dede, tulong. Aswang ang bata sa bintana. Aswang." Nauutol pa na sigaw nito. Nilapitan siya ni Dede at inalalayan patayo. Dinala siya nito sa kusina at pinainom ng tubig. Kaagad naman niya iyong nilagok at pagkatapos maibaba ang tubig, ay tiningala kaagad nito ang dalaga sabay tanong. "Matagal mo nang alam na aswang ang pamilyang ito?" Tanong ng ginang. "Pwede ba, Aling Marcita, tumahimik ka? Wala kang nakita at wala kang narinig. Magpanggap kang walang alam at walang pake. Alam mong upang hindi ka mapahamak. Nakuha mo? Huwag ka nang magsalita. Pababa na ang yaya ng bata. Hindi niya pwedeng marinig ang tungkol sa mga iyan." Mahabang litanya ni Dede. Napailing na lamang ang ginang. Bigla niyang naisip ang tungkol sa yaya ng bata. Ligtas kaya ang mga iyong nakaalis? O baka kaya nawala ay naging kain na rin ng bata? Biglang nandiri ang ginang sa kanyang naisip. Paano mo natagalan ng ganitong klaseng amo, Dede? Ikaw pa mismo ang magbibigay ng ganoong pagkain sa bata? Umiiyak na tanong ng ginang. Sinabi ng tahimik, Aling Marcita, hindi mo alam kung anong kayang gawin nila sa iyo oras na mahalata nilang may alam ka sa kanilang totoong katauhan. Tahimik na sa utang na loob. Pakiusap ni Dede. Mabilis na lamang na nagpaalam ang ginang sa kasama. Napaisip siya ng malalim sa sinabi ng dalaga. Maging si Dede ay naging misteryoso na rin ang katauhan para kay Aling Marcita. Hindi kaya at katulad rin nito ng katauhan sa pamilya. Dugong halimaw rin. Halos hindi makakain ng ilang araw ang ginang dahil sa nangyari. Tila tinubuan ng nervous breakdown at bigla na lang nagigising ng hating gabi na tila ba takot na takot. Maging ang kanyang asawa ay nagtaka rin sa kakaibang kilos niya ng mga nakaraang araw. Mahal, ayos ka lang ba? Bakit parang lagi ka nalang balisa? May problema ka ba? Tanong ng kanyang asawa nang magising rin ito. Umiling-iling lamang ang ginang at sinabing nananaginip lamang siya ng masama. Pinilintit nang bumalik sa paghiga at pagtulog upang hindi na mag-alala pa ang asawa. Ilang araw din bago tuluyang humupa ang tila pausbong na sanang nervous breakdown kung hindi lang pinilit ni Aling Marcita na lakasan ang loob. 3 ang kanilang anak at nag-aaral pa lahat. Kaya kailangan niyang maging malakas at higit sa lahat, kailangan niyang pilitin ang sarili na magpanggap na walang alam at hindi takot sa pamilya. Dahil kailangan niya ng malaking sahod para sa baon at iba pang kakailanganin nila. Maliit lang din ang kita ng kanyang asawang construction worker, kaya kailangan talaga niyang umalalay rito. Nang sumunod na linggo ay bumalik na naman ang ginang sa malaking bahay. Muli na namang bumalik ang kanyang takot, subalit ipinaskil niya sa kanyang isipan ang sinabi ng dalagang si Dede. Magkunwaring walang alam at walang pakialam. Pagdating sa bahay ay naroon ang among babae. Mas lalong naging tensyonado si Aling Marcita. Simula nang magtrabaho siya sa malaking bahay na ito, ay hindi niya nakita ang amo na nasa bahay lang magdamag. Lagi itong nasa opisina kasama ang asawa.
Unang pagkakataong binigyan nito ng day off ang sarili. Gaya ng sinabi ni Dede. Ginawa niya ang kanyang tungkulin at halos wala silang imikan ni Dede ng araw na iyon. Ang bagong yaya ng bata ay magiliw na nagkapaglaro sa bata at naroon din ang ina nito. Normal namang pakinggan ang bata habang naglalaro. Tila wala namang kakaiba kaya pinilit na lamang iwaglit ng ginang sa kanyang isipan ang kanyang huling eksena na nasaksihan. Nagtatanghalian sila ng tawagin si Aling Marsita ng amo. Kinabahan ang ginang at hindi mapakali. Kalma lang, Aling Marsita. Kapag ganyan balisa ka ay mapagalataan ka ng amo. Wika ng dalaga. Pinilit muna ng ginang na kumalma bago tuluyang pumasok. Sa kwarto pa naman ng bata ito naroon. Humiga siya ng malalim bago tuluyang kumatok. Kaagad naman siyang binuksan ng amo. Matamis ang ngiti nito sa kanya. Kaagad bumati ng magandang tanghali ang ginang. Pinilit pa niyang huwag mautal upang hindi magduda ang ginang. Tinignan niya rin ang bata at nginitian. Aling Marsita, gusto ka raw maging kalaro ng aking anak. Nakangising wika ng babae. Habang naglalaba raw ito kanina ay panay ang turo ng bata sa kanya. Mukhang natutuwa daw ang bata sa kanya. Kinabahan si Aling Marsita. Baka ang ibig sabihin ng bata ay nais siyang maging pagkain nito. Kinuha ng bata ang kanyang maraming manika sa loob ng aparador. Inabot nito ang isa kay Aling Marsita. At napatili pa ang ginang nang makita ang itsura ng mga manika ng bata. Maging ang among babae ay pinagtawanan ang ginang nang makita ang reaksyon nito. Ang mukha ng mga manika ng bata ay nakakatakot. Puro dungis at puro galit ang mukha. Ang iba ay may mga pangil pa. Tila tuluyan ng lamunin ng nervyos breakdown ang kanyang pagkatao ng mga sandaling iyon. Maging ang ina ng bata ay tinawanan lang din siya. Pasyensya na, Aling Marsita. Pilya talaga itong aming anak. Napakawardo pa. Kita mo naman ang mukha ng mga manika niyaw. Nakakatawang wika pa ng ina nito. Oo nga, mami. Halatang kakaiba ang iyong anak. Nauutal pang wika ng ginang. Nanginginig ang kanyang mga kamay habang hawak ang manikang ibinigay ng bata. Hindi niya ito kayang tignan, ngunit natatakot rin siyang bitawan. At baka oras na bitawan niya ito, ay magalit ang bata. At makikita na naman niyang muli ang nakakatakot nitong itsura. Aling Marsita, maiwan ko na muna kayo dito sa loob ng kwarto ha. Wika pa ng ina ng bata. Huwag po. Mabilis na sagot ng ginang. Napakunot ng noo ang amo. Nagtaka ito sa kakaibang reaksyon ng ginang nang sabihin nitong iwanan silang dalawa ng bata. Natatakot ka ba sa aking anak, Aling Marsita? Galit na tanong ng amo. Biglang nagulat si Aling Marsita sa tanong ng amo. Hindi po, ma'am. Depensya kaagad niya. Ano kasi, ma'am eh? Sambit pa nito. Ano? Tanong pa ng amo. Kasi masama ang pakiramdam ko kanina pa. Nasusuka po ako, ma'am. Wika pa nito. Totoo namang nasusuka siya at hindi niya alam kung bakit bigla na lang tila umiikot ang kanyang paningin. Tila nahihilo siya at nanlalamig. Mukhang masama nga yata ang pakiramdam mo, Aling Marsita. Namumutla ka. Wika pa ng amo. Hindi na napigilan ng ginang na masuka sa harap ng amo kaya tumakbo na ito sa labas. At doon na tuluyang sumuka. Nagtaka ang dalaga sa nangyari sa ginang.
Nilapitan niya ito at binigyan ng maligamgam na tubig. Anong nangyari kay Aling Marcita? Gulat na tanong nito. Hindi ko na kayang ganito, Dede. Mamamatay ako nito sa nervous breakdown. Uuwi na ako. Maawa ka sa akin. Litanya ng ginang. Tila nahabag naman ng dalaga. Sa utak ng dalaga ay mayroon talagang tao na mabilis na matroma. Ay marahil ay isa roon si Aling Marcita. Si Dede na lang mismo ang kumausap sa amo na pagpapahingahin na lang ang ginang at si Dede na rin ang naghahanap ng alibay. Mabilis na napapayag na Dede ang amo. Binigyan ito ng kanyang sahod at pasobra para pambili ng gamot. Kaagad iyong iniabot ng dalaga sa ginang. Aling Marcita, huwag ka nang bumalik pa rito hanggat maaari. Nanganib na ang buhay mo. Babala ng dalaga. Mabilis namang tumango ang ginang. Iyon din talaga ang kanyang balak. Ang titigil na sa trabaho dahil ramdam niyang magkakaroon lang siya ng nervous breakdown. Sakaling patuloy siyang ipapatawag ng bata para makipaglaro. Baka darating ang araw na magsisipa-sipa na lang siya ng lata sa kalsada. Naisip ng ginang na baka patibong lang iyon. Dahil oras na masanay na ito sa paglabas-masok, doon na siya lalapain at gagawing pagkain nito. Kaagad inabot ni Dede ang sahod ni Aling Marcita. Umuwi kaagad ang ginang at walang paalam ito sa amo. Bahala na kung hahanapin siya ng amo pagdating ng araw para magserbisyo. Maghahanap na naman siguro siya ng trabaho. Ngunit saka nakapagtuluyan ng maghilom ang trauma na kanyang naranasan sa nagdaang amo. Wala naman sanang problema sa sahod at amo. Natatakot lang siya sa katauhan ng mga ito, lalo na ang bata. Saka na siya maghahanap muli ng trabaho kung tuluyan ng gumaling ang trauma na kanyang dinanas sa kamay ng mga among aswang. Hindi rin naman makakabayad ang kanyang kita sakaling mabaliw siya sa huli. Dahil hindi niya kakayanin ang breakdown na hatid oras na hindi na niya makaya ang takot na namuo sa kanyang dibdib. Aminado siyang maganda ang sahod. Subalit aanhin naman niya ang sahod na ito kung mababaliw rin lang siya sa huli. Magiging kawawa pa ang kanyang mga anak na nangangailangan pa rin ng kanyang aruga. Hindi kayang bayaran ng sahod na iyon ang kanyang maraming responsibilidad sa kanyang tahanan. At hanggang dito na lang po ang kwento, mga kaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Sana patuloy pa rin kayong makikinig kahit hindi na makikinig. Magandang araw po, Sir Casper. Magandang araw din sa lahat na nakikinig dito sa ating channel. Ang ikukwento ko po dito ay ang karanasan ko noong high school ako sa probinsya namin. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Anton. At ang pangalan ng lugar po sa kwentong ito ay itatago ko para na rin sa kapakanan ng mga nakatira sa lugar at mga taong mababanggit sa kwento. Medyo liblib po ang lugar namin. Meron naman kami mga TV at marami na rin ang mga sasakyan sa kalsada tuwing umaga. Pero masasabi pa ring malayo pa kami sa sibilisasyon noon. Mas maraming malalaking puno sa gilid ng daan kaysa bahay. Napakalawak ng palayan. Hindi pa noon uso ang mga cellphone sa bawat bahay. Kapag meron ka nito, malamang ay politiko o kaya naman ay abroader ang mga magulang mo. Kumbaga, mayaman kayo kapag may ganito kayong luho. Pero kahit ganoon ay sobrang saya pa rin ang mga alaala ko sa lugar namin. Parang laging kulang ang araw sa aming magkakalaro dahil sa dami ng bagay na gusto naming gawin. Umakyat sa mga punong mangga para kumuha ng mga bunga sa kapitbahay
maligo sa malalalim na ilog, maghabulan sa gitna ng kalsada, patentero, karate base, taguan, Chinese garter, tex, holin. Pag-akyat sa kampanaryo ng simbahan para patunugin ang kampana kahit mapagalitan ng mga sakristan na nagbabantay. Sobrang daming laro ang naranasan ko noon. Napakaramdam ko ay habang buhay akong magiging bata. At siguro hanggang sa paglaki ko ay dala ko ang kasiyahan at mga karanasan na iyon. Pero isa sa mga paborito naming gawin ang kwentuhan tungkol sa mga kababalaghan na nangyayari sa lugar namin. Siyempre, nasa liblib na lugar kami kaya hindi mawawala ang mga ganitong klaseng kwentuhan tuwing gabi. Naalala ko pa iyon, tuwing gabi pagkatapos kumain sa kanya-kanya naming mga bahay, ay magpapaalam kami sa mga magulang namin at pupunta kami sa tindahan ni Aling Amelia para doon tumambay at doon magkwentuhan ng kung ano-ano lang na katatakutan. Pinapayagan kami ni Aling Amelia dahil kasama naman namin ang anak niyang hindi niya hinahayaang lumalabas kapag 10 oras na ng gabi. Isa sa mga paborito kong kwento ay tungkol doon sa mga bata araw na nakita sa lumang building malapit sa amin. Sabi ng isa sa mga kalaro ko, naglalakad daw noon ang papa niya nang mapadpad siya doon sa lumang building na iyon, na halos 5 taon nang abandonado dahil sa sunog. Wala nang bubong dahil nasira na ito ng napakadaming bagyo na dumadaan sa lugar namin. Kinakalawang ang mga bintana at puno ng bandal ang pader. Kwento niya, nang mapadaan daw ang papa niya ay nakaramdam siya ng kakaibang lamig sa katawan. At paglingon niya sa abandonadong building ay nakita niya ang 3 bata na nakaupo sa pader. Nakatingin lang ito sa kanya. Natakot daw agad ang papa niya dahil matagal nang usap-usapan noon ang tungkol sa mga batang nasusunog sa building na iyon. At lagi raw nagpapakita sa mga mag-iisang naglalakad tuwing gabi. Ang isa pang kwentong naalala ko ay ang tungkol daw sa napakaputing babae sa ilog malapit sa amin. Sabi ng binatang nakasaksi, gabi raw iyon. At nagkayayaan silang pumunta sa ilog na iyon na sikat nga dahil sa nagpapakitang babae. Lasing daw sila pare-pareho at ang nasa ilog na sila ay nagsisigaw sila habang tinatawag ang babae. Wala raw lumalabas noong una kahit anong tawag nila, kaya nagtawanan daw sila. Pero nang paalis na silang lahat ay bigla na lamang narinig nila ang pagkulo ng tubig. Nakita nila ang umbok mula sa tubig na palaki ng palaki at lumitaw dito ang babaeng napakaputi na may puting aura sa paligid. Lumilipad sa hangin at lumalapit daw ito sa kanila mula sa gitna ng ilog. Tuturuan ko kayo ng leksyon, sabi pa daw ng babae at dahil doon ay nagsitakbuhan sila palayo. Meron ding kumakalat na kwento tungkol sa pagkawala raw ng asawa ni Aling Tasing. Isang matandang byuda na bigla na lamang nawala ang asawa isang araw. Ayon sa kwento na kumakalat sa bayan namin, talagang magnanakaw na raw ang asawang ito ni Aling Tasing. Kahit ano raw ninanakaw nito, pitaka, chicherya, pera, gamit. Parang araw na adik ito sa pagnanakaw. At isang araw na maulan ay pumunta raw ito sa sementeryo. Dala ang luma niyang pala. Malakas daw ang ulan kaya malambot ang lupa. Balak daw nitong pagnakawan ang isa sa mga puntod ng isang mayaman na politiko dito sa amin. Kaya naman naghukay siya ng naghukay. Inaakala niyang kapag nahukay niya na ang kabaong at mabuksan ito ay makukuha na niya ang lahat ng yaman na inilibing kasamang mayamang patay. Halos 3 oras daw itong naghukay.
At nang maabot niya nga ang kabaong ay agad niya itong binuksan gamit ang dulo ng pala. Pagbukas na pagbukas daw ng kabaong ay tumayo ang bangkay na nasa loob. Niyakap ang asawa ni Aling Tasing na gusto lang naman na makakuha ng mga alahas at ginto. At nang niyakap siya ng bangkay ay hindi na siya binitawan. Walang nakakaalam kung totoo ba ang kwentong ito o gawa-gawa lang ng mga taga doon sa amin para ipaliwanag ang biglaang pagkawala ng lalaki. Siyempre, wala naman talagang nakakita na nangyari iyon sa asawa ni Aling Tasing. Pero tuwing maaalala ko iyon noong kabataan ko ay halos nagkapobya ako sa mga kabaong. Pagkaramdam ko lagi ay biglang bubukas ang mga kabaong at lalabas dito ang kalansay na bangkay na yayakap sa akin at isasama ako sa loob ng kabaong habang buhay. Pero sa lahat ng taon na nanirahan ako sa lugar na iyon, ay isang beses lamang ako nakaranas ng totoong kababalaghan na masasabi kong nasaksihan ko. At hindi lang narinig sa kung kanino o kaya naman ay nabasa ko kung saan. Siyempre, mas okay iyong ikaw mismo ang makakapagsabi na totoo nga ang katatakutan kaysa naman manggaling pa sa iba na baka nga naman imbento lamang at walang halong katotohanan tulad ng kwento sa asawa ni Aling Tasing. Second year high school ako noon. Bakasyon yun kaya tandang-tanda ko kung gaano kainit ang bawat umaga. Para na nga akong negro sa sobrang pagbababad ko sa ilalim ng araw. Lahat ng maisipan naming laro ay lalaroin naming magkakaibigan. Walang pakialam kung ang puting damit ay magiging basahan na sa dami ng dumi at pawis na didikit dito. Walang pakialam kung masira ang mga tsinelas o masugatan sa matatalas na bato o mahulog sa mga matataas na puno. At pagdating ng hapon ay maliligo sa ilog. Habang nasa kalagitnaan kami ng habulan ay bigla na lang tumatakbong lumapit sa amin ang isa sa mga kalaro namin na umuwi saglit para tumulong sa pagluto ng pananghalian nila. Sumisigaw siya habang mabilis ang bawat hakbang. Muntik pa nga na matisod siya sa mga bato. "Hoy, dali! Punta tayo sa palengke, dali na!" Sigaw niya. Nagsilinguna naman kami at tumigil sa paglalaro. "Bakit? May nadisgrasya bang sasakyan? May nagtagaan ba?" Tanong ko. Iyon lang kasi ang mga naisip kong dahilan para patigilin niya kami sa mga ginagawa namin. Iyon kasi ang mga bagay na madalas mangyari sa palengke. At gustong gusto namin na makakita ng mga ganoong klaseng bagay. Siguro dahil mga bata pa kami. Isang beses nga ay kitang-kita namin kung paano tinaga ng isang lasing na kargador ang tendera ng isda sa palengke. Sumirit sa leeg ng tendera ang napakaraming dugo bago ito natumba sa malansang sahig. Tumakas naman ang kargador na nahuli rin naman kalaunan. Ang tendera naman naubusan na ng dugo bago pa nakarating sa ospital. "Hindi, basta sumama kayo," sabi niya. Walang kumibo sa amin. Baka nga naman pinagtitripan niya lang kami. Tapos pagtatawanan kaming lahat kapag sumama kami sa kanya. Sasabihan ba kaming uto-uto at saka tatawa ng tatawa. "Di kami sasama kung hindi mo sasabihin kung anong meron," matigas kong sabi. "May aswang daw na nahuli ang mga tanod. Nasa loob daw ng barangay hall," sabi niya. At doon na nagsalikihan ang mga tainga namin. Bumilog ang mga mata. At sa isang iglap lang ay tumatakbo na kaming lahat papunta sa palengke. Aswang. Maraming kwentong aswang sa lugar namin at kung totoo nga na nahuli ito, ay iyon lang ang pagkakataon naming makakita ng ganoong klaseng nilalang. Para kaming mga sabik na batang nagpapaunahan na makarating sa palengke. Pagdating namin doon ay napapalibutan ng napakaraming tao ang kanto ng palengke. May mga tanod nga.
Napakaingay din nila. Lahat gustong makalapit at makita ang nilalang na sinasabi nilang aswang. Ilang minuto pa, gumalaw na ang mga tanod at sumakay sa tricycle kasama ang isang nilalang na hindi namin makita mula sa malayo. Pero kahit ganoon pa man ay nakapagtanong-tanong kami. Sabi ng mga nakakita ay bigla na lamang daw may nagnakaw ng karne sa isa sa mga tendera ng baboy sa palengke. Tumakbo daw ito palayo palabas. Pero buti na lamang ay may mga tanod na rumoronda malapit lang sa lugar. Agad silang natimbrehan kaya rumesponde agad. Hinabol nila ito na palabas na sana ng bayan. Pero dahil sa dami nilang humahabol kasama na ang ilang tendera sa palengke at mga tambay na nadaanan ay na-corner ang nilalang. Pupusasan na sana ng mga tanod ang nilalang nang bigla raw itong nagbago ng anyo. Tumalas ang mga ngipin sa bunganga, humaba ang mga kuko at doon nila napagtanto na aswang talaga ang nilalang. Nasugatan daw ang dalawa sa mga tanod. Pero nagawa naman nilang pusasan ang nasabing aswang. Pagkatapos marinig iyon ay nagsibalikan na kami sa tabing ilog kung saan dati kaming naglalaro ng habulan. Wala na kaming gana na maglaro nito ulit. Nakahiga na lang kami lahat sa ilalim ng puno at tiniisip na sana na abutan namin ang aswang na hinuli. Sayang, hindi man lang natin nakita yung aswang na iyon. Sabi nila mukhang paniki raw ang itsura nun ng magbagong anyo. Sabi ko. Sumang-ayo naman ang iba. Baka bangungutin pa ako kapag nakita ko iyon, sabi ng isa sa amin. Nagsitawanan kami at tinukso siyang duwag. Ano kayang mangyari sa aswang na iyon? Tanong ko sa kanilang lahat habang pinagmamasdan ang mabagal na andar ng ulap sa maliwalas na langit. Baka patayin nila iyon. Sabi ni Papa hindi raw namamatay sa bala ng baril o kaya sa sundang ang mga aswang. Ang tanging nakakapatay lang daw sa mga nilalang na tulad nun ay sibat na may matatalas na dulo. Tapos dapat sa puso daw mismo itutusok para siguradong hindi na mabuhay. Wika ng isa sa amin. Tumango kami bilang pagsang-ayon. Baka ikukulong nila yun sa presinto, sabi naman ng isa. Paano kung makatakas? Paano makatakas yun nakapusas na nga. Tsaka matigas ang bakal sa kulungan. Hindi siya basta-basta makakalabas doon. Natahimik kaming lahat. Iniisip kung ano nga ba talaga ang mangyayari sa aswang na nahuli ng mga tanod. Sabi noong isa sa mga nakausap ko, ikukulong daw muna nila sa barangay hall yung aswang ngayon nung gabing iyon. Bukas pa raw dadalhin sa pulis. Bigla akong may naisip. Tumayo ako at tsaka nagsalita. Ano kaya kung mamayang gabi imbis na magkwentuhan tayo, puntahan natin yung aswang sa barangay hall? Nagtinginan silang lahat. Bigla akong naisip na siguradong matatakot sila. Hindi basta-basta ang nilalang na gusto naming makita. Matagal bago sila sumagot. Hindi ka ba natatakot? Tanong ng isa. Hindi naman tayo lalapit sa aswang. Sisilip lang tayo sa bintana. Titignan lang natin kung totoo nga na matalas daw ang mga ngipin at mahahaba ang mga kuko ng nilalang na iyon. Pumayag silang lahat at pagkatapos maligo sa ilog ay nagsiuwian na kami para sa paghahanda sa gabing pupuntahan namin ang aswang na nasa barangay hall. Hanggang sa lumukob na nga ang gabi sa buong bayan. Pagkatapos kong kumain ay agad akong nagpalit ng damit at saka hinanap ang flashlight sa kusina na ginagamit namin tuwing brownout. Dala ang flashlight ay dumiretso na ako sa tindahan. Naabutan kong naroon na silang lahat. May mga dala ring flashlight tulad ko. Tutuloy pa ba tayo? Sabi ng isa sa amin. Ano, naduduwag ka? Tukso ko. Hindi naman.
Paano kasi kung mapahamak tayo? Wala tayong kalaban-laban sa ganoong klaseng nilalang, sabi niya. Sisilip nga lang tayo. Di ba napag-usapan na natin kanina? Hindi tayo lalapit. Sisilip lang tayo sa bintana tapos uuwi na tayo. Naglakad kami sa madilim na kalsada ng lugar namin. Halos wala na kaming mga sasakyan na nakakasalubong. Wala na ring mga tao na siguradong tulog na sa kanilang mga bahay. Kami na lang talagang magkakaibigan ang laman ng madilim na kalsada. Nang marating namin ang gate ng barangay hall ay tumigil kami sa harap nito. Walang maduduwag ha. Kapag may nahuli sa atin kahit sino, walang magsusumbong, sabi ko. Huwag na lang kaya, sabi ng isa. Paulit-ulit na naman. Kung talagang natatakot ka sa aswang na iyon, dapat hindi ka na lang sumama, sabi ko na may halong galit na. Wala nang sumagot. Bagkus ay pinagmasdan namin ang loob. May mga nakabantay sa loob na ilang tanod. Nagkukwentuhan. Sa likod nila ay ang kwarto na siguradong kinalalagyan ng aswang na nahuli nila. Ganito ang plano. Iikot tayo sa barangay hall. Sa likod tayo dadaan kasi imposibleng sa harap ng pinto tayo mismo papasok. Mahuhuli lang tayo. Kapag narating na natin ang likod, sisilip lang tayo sa bintana. Sumang-ayon naman silang lahat. Gamit ang flashlight ay naglakad na kami paikot. Pumasok muna sa maliit na iskinita at lumabas kami sa malawak na palayan na sobrang dilim at para bang walang katapusan ang lawak. Ako ang naunang humakbang sa pilapil. Tuyo na at matigas ang putik na daanan, kaya walang kahirap-hirap ang maglakad dito. Itinutok namin ang flashlight sa paanan. Alam kasi namin na maraming ahas sa palayan, kaya mas mabuti kung nakikita namin ang bawat yabag namin. Nang marating namin ang likod ng barangay hall ay tumigil muna kaming lahat. May bakod ang likod kaya kailangan naming akyatin ito kung gusto naming makita ang bintana. Nagtulong-tulong kami na makaakyat sa bakod. Sumampa ako sa balikat ng isa para makaalpas lang sa kabila. Nang lahat na kami ay nakatawid na nga, ay isinara na namin ang mga flashlight. Siyempre, ayaw naming malaman ng nilalang na nasa loob na may mga bata sa labas ng bintana na gusto siyang makita. Wala sa aming gustong lumapit sa bintana. Parang lahat kami ay naniga sa kinatatayuan namin. Kahit ako. Ewan, doon pa lang ako nakaramdam ng takot. Doon pa lang tumatak sa isip ko kung ano ba talagang ginagawa namin. Matagal kaming nakatayo lang, malapit sa bakod. Pero naisip ko na ako ang may ideya nito. Na ako ang kumumbinsi sa kanila na pumunta sa barangay hall para lang makita ang aswang. Tinawag ko pang ng duwag ang isa sa mga kaibigan kong takot. Kaya ako ang unang laglakad papalapit sa bintana. Sobrang bigat ng mga yabag ko dahil sa kaba na nararamdaman. Nanginginig ang mga tuhod ko. Hindi ko maintindihan. Pagdating sa bintana ay huminga muna ako ng malalim para pakalamahin ang pusong halos sumabog na sa kaba. Hinawi ko ang kortina at pinasingkit ang mga mata para makita ang loob ng kwarto. Walang tao. Bukas ang ilaw. May kama at upuan at lamesang naglalaman ng pagkain sa plato at tubig. Pero walang tao. Wala ang aswang na inaasahan naming makikita namin sa gabing iyon. Inilibot ko pa ang tingin. Halos nakadikit na ang mukha ko sa bintana pero wala talaga akong makitang sino man na nasa loob. Lumingon ako sa kanila para suminyas na walang tao. Doon na sila lumapit papunta sa bintana. Gusto rin nilang makita kung totoo ba ang sinasabi ko. Pero bago pa may tuluyang makalapit sa akin ay biglang may kamay na parang ahas na lumabas sa bintana.
Maitim at mabalahibong kamay na may mahahabang kuko. Bumaon ang kuko sa braso ko at nakaramdam ako ng sakit. Natigilan sila sa paglalakad. Doon na ako sumigaw. Ramdam ko ang sugat na gawa ng matatalas na kuko, kaya pilit kong hinihila ang sarili palayo sa bintana. Pero hindi ko magawa. Napakalakas ng aswang na humila sa akin na siguro makakatakas lang ako kung tuluyang maputol ang mga kamay ko. Pagtingin ko sa bintana, doon ko nakita ang totoong itsura ng aswang. Kamukha niya nga ang mga paniking nakikita kong lumilipad sa mga puno tuwing gabi. Pangong ilong, kulay pulang mga mata, at ang mga ngipin sa nguso niya ay parang mga ngipin ng pating na napapanood ko lang sa mga pelikula. Lumakas lalo ang mga sigaw ko. Para na akong kinakatay na baboy sa tindi ng tiling ginagawa ko. Wala na akong pakialam kung ano nang itsura ko, basta ang gusto ko lang ay makatakas. Pero hindi pa rin bumibitaw ang aswang. Naramdaman ko ang mainit na likidong umaagos sa kamay ko. Dumudugo na ang braso ko sa higpit ng pagkakapit ng aswang. Akala ko ay hindi na ako bibitawan ng aswang na iyon. Pumikit na ako ng mga mata at nagdasal. Doon ko naramdaman ang biglaang pagluwag ng hawak sa braso ko. Pagdilat ko ng mga mata ay nasa harap ko ng dalawang tanod na kanina lamang nasa may harap ng barangay hall ito. May dala ang isa sa kanilang sundang na alam kong ginagamit upang tagain ang kamay ng aswang na nakakapit sa akin. Umatras ako at natumba kasama ang mga kaibigan ko. Hinawakan ko ang sugat sa braso na dumudugo pa rin. Umiiyak na rin ako. Gulat sa mga nangyari. Isinugod ako ng mga tanod sa health center. Nilagyan ng benda ang sugat para tumigil sa pagdurugo. Iba pala pagsugat talaga ng aswang, sobrang hapde. Tinawag nila ang mga magulang namin na alalang-alala sa mga nangyayari. Siyempre pinagalitan nila kami. Alam na raw namin na delikado ang nilalang na iyon na nakakulong sa barangay hall. Pero sinubukan pa rin naming puntahan iyon. Pag-uwi sa bahay, sangkatutak na sermon ang natanggap ko mula kay mama. Paano raw kung hindi lang sugat ang natamo ko? Paano kung napatay kami ng aswang? Hindi na lang ako sumagot. Alam ko naman na ako ang may kasalanan ng lahat. Ako ang kumumbinsi sa kanila na gawin iyon. Buong bakasyon na hindi na ako nakalabas ng bahay. Sabi ni mama, parusa ko na raw iyon sa ginawa ko. Bihira na kaming nagkakita-kita ng mga kaibigan ko. Pero nalaman ko na tulad ko ay pinarusahan din sila ng mga magulang nila. Hindi na namin nalaman ang nangyari sa aswang na iyon sa barangay hall. Maraming nagsasabi na kinuha raw ng gobyerno ang aswang para ilagay sa isang pribadong kulungan. At yan na lamang po ang kwento ko, mga kaaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. Muli po, ako po si Anton ng Bicol. Maraming salamat sa mag-like at mag-subscribe. Alright. Magandang araw po sa iyo at sa lahat ng iyong mga tagapakinig, Sir Casper. Maganda po itong programa ninyo dahil nakakatanggal pagod at antok. Lagi ko itong pampalipas sa oras ng aking duty, lalo na kapag ako ay nakadistino sa gabihan. Isa akong security guard, Sir Casper, at halos ay panggabihan na. At para hindi ako antukin, ang ginagawa ko ay makinig lang ng inyong mga kwentong aswang. Medyo alerto na kaagad ang mga mata ko sa paligid. Mamaya pala may kumakampay na ng kanyang pakpak sa aking uluhan nang hindi ko namamalayan. Pero sa totoo lang, mas kapani-paniwala ang mga kwentong ito. Dahil marami ang nakakaranas nito, lalo na sa amin na lumaki ng probinsya.
Marami akong karanasan tungkol sa aswang at maging ang kwento ng aking lolo at lola ay malinaw ko pang natatandaan. Maging ang iba't ibang uri ng mga ito at kung ano ang kanilang kinakatakutan. Sa una kong ikukwento dito ay noong 10 taong gulang lang ako at iyon talaga ang unang karanasan ko tungkol sa aswang. At masasabi kong hindi iyon gawa-gawa lang. Maswerte lang talaga na nabigyan pa ako ng isa pang pagkakataon upang mabuhay. Subalit, may ipinapadala ang Panginoon na magiging tagapagligtas natin kapag nasa alanganin na tayong sitwasyon. Ilang pagkakataon na yatang nangyari iyan sa aking buhay. Ilang buhay na rin ang ibinigay ng Panginoon para sa akin. Siguro ay may misyon pa akong hindi tapos sa mundo. Dahil ang daming pagkakataon akong niligtas ng Panginoon sa kagipitan ng aking buhay. Sa lola ako lumaki dahil anak ako sa unang asawa ni mama. Maaga raw itong nag-asawa at ako ang nagiging bunga. Pinanagutan naman sana ng ama ko ang pinagbubuntis ni ina. Kaya lang naniniwala talaga ako na kapag oras mo na ay sa kahit anong paraan ka talaga kukunin ng may likha. Ang papa ko kasi ay napagkamalan daw na bandido, kung kaya't iyon ay nabaril ng mga otoridad. Kaya hindi ko nasilayan ang mukha ng aking ama. Pinagbubuntis pa lang ako nang mamatay ito. May mga litrato naman siyang naiwan pero aanhin mo naman ang litrato lang. Siyempre, mas mainam sana talaga kung nakasama ko siya sa iisang bubong. At nang mailuwal na ako ng aking ina ay iniwanan naman ako kay lola dahil naghanap ng trabaho. Double purpose na rin yata. Para na rin makahanap ng bagong pag-ibig. Wala nang araw pakialam nang makapatong ako ng 1 taon. Si lola at lolo na lang lahat ang sumusuporta ng lahat ng aking pangangailangan. Ayun na nga, sa lola ako lumaki. Sa isang liblib na probinsya na sobrang layo sa kabihasnan. Ayos lang din naman kasi mahal na mahal ako ng lola at lolo. Gabi-gabi ay may panibagong kwentong kababalagan ang lolo tungkol sa mga aswang, engkanto at mga multo. Iyon ang naging libang nila sa akin at pananakot na rin para mabilis na makatulog. Kaya ako nahilig sa mga ganitong kwento. At nang makita ko ang channel na ito, nagsasubscribe na kaagad ako para laging updated sa bago mong lapag, Sir Casper. Dahil minsan na rin ako napahamak ng mga ganitong uri ng nilalang. Ako nga po pala si Dodoy, 38 anyos at may 4 na anak. Wala na po akong asawa, Sir Casper. Sumakabilang bahay na. Siguro nangati at hindi nagpakamot sa akin. Masakit mang tanggapin na ay ganoon talaga ang buhay. Hindi mo minsan akalain ng taong akala mo ay sasamahan ka sa hirap at ginawa ay bibitawan ka kapag walang-wala ka na. Nagkataon kasing nagkasakit ako noon ng ilang buwan. Hindi ako makapagtrabaho at pinsan ko na lang ang sumusuporta sa akin. Ayon, biglang di na umuuwi ng bahay. Nasa butihing kumpare ko na naglalaki. Paano mapera yung kakumpetensya ko. Siyempre wala akong laban doon. Hindi ko naman pwedeng ipilit ang isang bagay na hindi talaga para sa akin. At least, doon ko nasusukat kung paano siya humawak ng relasyon. At hindi siya magandang kasama sa buhay. Dahil nariyan lang siya sa panahon ng kasaganaan. Madalas sinasabi ng mga kabataan na go with the flow. Doon na rin siyempre tayo. Kailangan pa bang magpaka-stress? Tsaka nasa akin naman ang mga bata. Iba rin kasi ang kalandian ng aking kinakasama noon, Sir Casper. Walang pakialam sa aming mga anak. Mas importante yata ang kerido niya. Ayos lang. Nakapag-move on na rin naman ako. At wala akong balak makipagbalikan sa mga ganong uri ng babae. At bago tayo lumayo sa kwento, sige, balik ulit tayo.
Grade 3 ako noon. Maaga at hapon ang lakbay patungo at balik sa paaralan. Mga 1 oras din ang layo ng aming paaralan noon. 5:00 ng umaga patungo na kami ng paaralan. Kasama ang 5 kong pinsan na mas malaki at may edad kaysa sa akin. Sa kanila ako laging pinapasama ni Lola at madalas talaga ay absent ako sa klase. Dahil sobrang pagod magising ng maaga tapos maglakad ng ilang oras. Minsan, basa pa ng ulan pag-uwi sa hapon. Malimit, iniiwanan ng aming mga gamit sa pag-aaral sa paaralan upang hindi mabasa ng ulan. Isa lang yon sa mga hindi makakalimutang karanasan noong dekada 80, Sir Casper. Ngunit ang mas nakakabahala ay yung hapon pa lang ay may nakaabang ng aswang sa daan. Ako ang laging dihado dahil laging nahuhuli sa takbuhan. Siyempre, ako lang ang nag-iisang maliit sa lahat naming magpinsan. "Hintayin niyo naman ako!" Umiiyak na sigaw ko. Ramdam kong may lumilipad sa uluhan ko at alam ko na aswang iyon. "Isusumbong ko kayo kay Lola!" Sigaw ko pa. Subalit wala. Pareho talagang takot ang lahat kong pinsan. Sa bagay, huni pa lang ng mga ito, sobrang nakakatakot na. Hanggang sa naramdaman ko na lang na umaangat na ako at inilihis na palayo sa daanan. Subalit wala naman akong may makitang nilalang na humahawak sa akin. Napasigaw na lang ako habang nakaangat sa ere. "Aswang, tulong! Tulungan niyo ko, insan!" Sigaw ko. Nang makita nilang nakalutang ako sa ere at tanging ungol lang ng aswang ang aming naririnig, ay kanya-kanyang kuha ang mga ito ng mahabang kahoy. Tinusundan din nila kung nasaan ako dadalhin ng aswang. Natatakot din silang hindi ako makauwi ng bahay nila Lola dahil tiyak na silang lahat ang magsisisi. Saktong may nakasunod sa aming matanda na nakasakay sa kalabaw. Taga-kabilang baryo ito at pauwi na galing bayan. Nakita ko nitong nakalutang kaya alam nitong aswang ito. Aswang lang naman kasi ang madalas na nambibiktima noong araw. May kinuha itong bagay sa kanyang dibdib. Hindi ko alam kung ano ang bagay na iyon. Pero hugis tatsulok yata. Hinipan niya iyon at pagkatapos ay may inusal na kung ano. Bigla na lang akong nabitawan at swerteng sa damuhan ako bumagsak. Pero ramdam kong hindi lang ako ang bumagsak ng mga sandaling iyon. Maging ang aking mga pinsan ay nakita nila kung paano tila nagbagsakan ang kung ano sa aking gilid. Mas malaki pa ang bagsak niyon at rinig naming lahat ang ungol ng aswang. Ilang sandali pa ay may malakas na hangin akong naramdaman. Malinaw rin naming narinig ang pagkampay ng mga pakpak. Napakalakas, ngunit hindi namin nakikita. Tila nahihirapan pang makaalis ang nilalang. Iyon pala ay dahil nag-uurasyon ng pampahina dito ang matandang tumulong sa amin. "Yan, sige. Subukan natin kung hanggang saan ang lakas at kapangyarihan mong aswang ka." Wika ng matanda. Patuloy lang itong may inusal. Patuloy lang din ang ungol ng aswang. "Pwede na kayong umalis mga tutoy. Huwag kayong mag-alala. Bukas na ng umaga makaalis itong mga to." Wika ng matanda. Pinausad na nito ang kanyang alagang kalabaw. At doon kami napanganga. Dahil paanong nasabi ng matanda na mga ito, ibig sabihin, marami palang mga aswang. "Kapag nga pala may madaanan kayong tao bukas dito mismo, magduda na kayo." Nakangising wika ng matanda. Alam ko na may ibig sabihin pala iyon. Ngayon ko lang din na-realize kung kailan matanda na ako. Ang tao palang iyon ay ang aswang na gusto akong dagitin para gawing pagkain ng kanilang angkan. Pero hindi ito nagtagumpay sa tulong ng matandang antingero. Marami itong alam laban sa mga aswang at maging sa iba't ibang elemento.
at malaki ang utang na loob ko sa matandang iyon. Lolo, salamat po. Pero ano po ba ang nasa liig mong yan? Tanong ko sa matanda. Hindi mo alam kung ano ito, Totoy. Isa itong anting-anting. At ako ay isang antingero. Wika ng matanda. Nakisabay kami sa kanya habang naglalakad. Kwento niya sa amin ang mga bagay o kapangyarihan ng taglay ng nasabing anting-anting. Pagdating namin sa bahay, kinakwenta ko kaagad kay Lola ang nangyari. Hindi ko sukat akalain sa murang edad kong iyon ay maranasan kong makasalamuha ng aswang. Naanghilan pa yata ako at may taong nakakita at nakaligtas sa akin ng mga panahong iyon. Nabahala ang Lola at hindi na ginawang magtiwala pa sa aking mga pinsan. Ang tiyo ko na siyang bunso nilang anak na tumigil na sa pag-aaral ang ginawang tagahatid sundo sa akin. Hindi rin naman mareklamo ang tiyo, kahit pa sobrang layo ng aming paaralan. Nang umaga nga palang iyon, ay may isang lalaking nasa kalagitnaan ng edad na nakatayo sa mismong nabagsakan malapit ko noong nakaraang hapon. Balisa ito at hindi maintindihan. Ngunit nang makita kami nito ay kaagad naman itong bumati. Magandang araw, sambit nito. Ang tiyo ko ang bumati pabalik dito ng una. Magandang umaga, Manong. Anong ginagawa mo riyan? Tanong niya sa lalaki na nakatayo lang at tila hindi makaalis sa kanyang pwesto. Hindi ito tumitingin sa amin. Nagsalita nga ito ngunit sa kung saan umiikot ang mga mata. Sige lang. Aalis din ako mamaya kapag sisikat na ang araw. Ang tanging wika nito. Naalala ko kaagad ang sabi ng matanda na kapag may makikita kaming tao ay manghinala na kami. Baka nga ito yung aswang na gustong umatake sa akin. Sinabi ko iyon sa aking tiyuhin nang nakalayo na kami ng konti sa mamang lalaki na marahil ay 50 pataas ang edad. Hindi pamilyar sa amin ang mukha ng lalaki. Marahil ay taga-kabilang baryo. Simula noon naman ay hindi na namin muling nakita ang itsura ng mamang iyon. Ang sabi ng tiyo ay baka aswang nga talaga at baka naligaw lang at sa aming baryo napunta. May ilang buwan din namang naging tahimik ang aming paruot parito. Nawala nga rin sa aming utak ang nangyaring iyon. Nawaglit na rin sa aming isipan. Hanggang sa maging ang aking tiyo ay tinatamad ng maghatid sundo sa akin. Ngunit buwan iyon kung saan ay siso ng mga bulaklak ng kawayan o tawag sa amin ay dabong o tambo. Kapag pala ganitong panahon ay sobrang agresibo ng mga aswang na gabunan. Taunan nga lang ang mga ito kung manalasa subalit sobrang mapanganib sila. At yung pinsan ko ang isa sa mga nadali ng mga ito. Kung tutuusin ay 12 anyos na noon si Insan Badong. May kaliitan nga lang. Malamang ay napasobra sa trabaho kaya ganoon. O sadyang nasa lahi lang talaga. Naabutan kami noon ng sobrang hapon sa daan. Iyon ang matinding karanasan namin kasi talagang agaw buhay ang aming pinsang si Badong. Gitnang tubuhan ang aming daanan bago pa ang mga palayan. Ang mga malalapit sa kalsada sa baryo ay madalas mga tubuhan. At doong banda pa lang nang bigla kaming dinambahan ng aswang. Hindi namin iyon napaghandaan dahil bigla lang naman itong tumalon at hinila ng sobrang lakas si Badong. At dahil lahat kami ay takot, takbuhan kami. At nagkataon na sa unahan ako, kaya nauna na akong tumakbo. At dahil sa Badong ang minalas na malapit sa nagkubling aswang, ay siya ang nahila nito at pinagkakalmot. Kahit takot naman ang iba ko pang pinsan na mas malaki sa amin, ay hindi naman sila nag-atubiling balikan para tulungang makalayo ang aming pinsang si Badong sa aswang. Humihiyaw na ito dahil sa hapdi ng mga sugat na natamo.
Nang lumapit na rin ako ay doon ko nakita ang totoong mukha ng aswang. Ang mata nito ay nagbabaga. Sobrang haba ng kuko at ang balat ay kumikinang sa langis at napakamabalahibo pa. Kung anong mga bagay ang ipinanghampas ng aking mga pinsan sa mga ito bago ito tumakbo. Kahit mga bata lang kami ay takot pa rin naman pala ang aswang dahil marami kami. Lalo na at lumalaban rin ang mga pinsan ko. Nahawaan na lang din ako ng pagtatapang-tapangan ng mga ito. Nang makita ng aswang na hindi niya kami makayanan, ay kaagad itong tumakas. Ngunit ang pinsan kong si Badong ay sobrang nanghihina na at may mga malalalim pang sugat. Hagunoy kaagad ang naisipang igamot ng aking mga pinsang nakakatanda. Humihiyaw sa sobrang hapdi si Badong nang malapatan ng katas ng hagunoy ang kanyang mga sugat. Kunting tiis lang, insan. Baka kasi ma-impeksyon ang iyong sugat kapag hindi malapatan kaagad ng pangunang lunas. Huwag kang mag-alala. Bukas hindi na ito ganoon kasakit. Wika ng isa kong pinsan. Tinulungan pa nila itong maglakad. Inilalayan dahil paika-ika ito. Yung aswang ay patuloy lang na nakasunod sa amin. Minsan ay nasa aming paligid. Minsan ay nauna pa. Kahit takot ay nagtatapang-tapangan kami dahil kailangan. Hindi pwedeng maging duwag dahil tiyak na makakain talaga kami ng aswang. Kahit mabagal ang aming usad ay ligtas naman kaming nakarating sa bahay ng lola. Sobrang pag-alala ang rumehistro sa mukha nito matapos makita ang isa niyang apo na maraming sugat at duguan. Kinabukasan ay hindi ito pumayag na pumasok kami. Pinulong muna nito ang buong kaanak na may mag-aaral. Pinag-usapan ng aking mga tiyo at tiya na hahanap na lang ng bahay na pwede naming rentahan malapit sa aming paaralan. Hindi rin kasi maiiwasan na gagabihin minsan, lalo na kapag may mga activity sa paaralan. Isa sa aking mga tiyo ang gumawa noon at mabilis nga rin itong nakahanap. Binili iyon ng tiyo para magpagamit pa sa mga susunod pang henerasyon. Binenta ang isa sa kanyang mga kalabaw para ipangtustos doon. Naging magaan na rin sa amin at hindi na sobrang nakakapagod ang lakarin dahil malapit na lang ang paaralan. Marami pa rin namang aswang kahit nasa baryo pero dumadaan lang naman. May sa Papawirin at mayroon ding sa Bakuran. Pero hindi na mga ito nananadya. Takot din yata at medyo marami ang kabahayan sa baryo. Nakapagtapos din kami sa pag-aaral at nakapaghanap ng trabaho, kanya-kanyang buhay at kung saang sulot ng mundo dinala ng kapalaran ng iba. May nag-abroad at ang iba ay nanatiling nasa baryo lang namin nakapag-asawa. Dekada-dekada na rin ako sa pagiging sikyo. Sakto lang ang buhay. Yung makakain sa isang araw ng 3 beses at minsan ay maipapasyal ang aking mga anak. Patay na rin kasi ngayon ang aking lola. Wala na rin akong komunikasyon sa aking ina na ngayon ay matanda na rin marahil. Hindi ko nga alam kung ilan nga ba ang naging kapatid ko. Hanggang dito na lang po aming butihing narrator at creator ng Aswang PH sa YouTube. Paniguradong mas aangat pa po kayo sa buhay. Manatiling mapagkumbaba palagi at laging unahin ang pamilya at Panginoon sa anumang pong bagay. Muli po, Dodoy po ng Kabisayaan. Kung naglipa na ang aswang sa mundong ito, ganoon din ang mga sindikato. Subalit paano kung makasagaw pa mo ang isang nilalang na aswang na nga, sindikato pa? Kung ikaw ba ang right hand ng nasabing sindikato, magtatagal ka ba? Magiging loyal ka ba? O gagawa ka ng paraan para makalabas sa mundo niya? Si Kuya Dan, isang right hand ng isang drug lord sa syudad. Malaking halaga lagi ang perang dinideposito niya sa bangko.
koleksyon lang yan sa droga. May mga front na negosyo ang amo, pero syempre, barya lang iyon sa mga kinikita nila sa pagbibinta ng shabu. Nung una, pagiging private lang ang trabaho ni Kuya Dan. Wala siyang ideya sa mga illegal na negosyo ng amo. Ang alam niya ay ang mga mumunting panaderya nito na halos may lumang sangay na rin. Siya lagi ang kasama ng amo kapag oras na ng koleksyon ng mga sales niya sa lahat ng sangay ng kanyang panaderya. Hanggang sa unti-unti na siyang pinagkatiwalaan sa pagdideposito ng pera. At kalaunan ay dinadala na siya nito sa laboratorio ng droga ng kanyang amo. Doon lang niya napagtanto na mas big time pa pala ito. At kaya pala iba-iba ang sasakyan gamit tuwing aalis sila para sa mga transactiones. Dahil pala sa mga ito, nasanay na lang din sa katagalan si Kuya Dan. Ayos lang dahil wala naman siya sa hanay ng taga-deliver ng droga. Ang gawain lang niya ay ang mangolekta ng pera at idideposito sa bangko. Kuya Dan, si alias Boy ba? Nakapagbayad na? Tanong ng amo sa kanya isang beses na lulan sila ng sasakyan patungo sa panaderya nito. May ibinibigay na cheque nung nakaraang araw, Black Diamond. Pero 2 linggo pa dideposituhan, sagot ni Kuya Dan rito. Nako, baka talbog na naman ang tsikero ng gunggong na yan. May kalalagyan yan sa akin pag uulitin pa niya ulit akong lukuhin. Uwi ka nito. Si Kuya Dan ang may hawak ng blue book ng kanilang hanay. Malaki na ang tiwala ng kanyang amo sa kanya. Matagal na siya sa serbisyo dito at kahit minsan ay hindi niya dinungisan ang kanyang pangalan. Dahilan para mas lalo pa siyang pagkatiwalaan ng amo. Mabait ang kanilang among si Black Diamond. Alias nito sa larangan ng mga illegal na transaksyon. Galante kong magbigay ng tip at magpasahod. At iyon ang gustong-gusto ng mga trabahante sa amo. Ang kanyang mga tauhan ay halos dekada nang naninilbihan sa kanya. Mapa-illegal man o legal na larangan. Pero iba rin ito kung magalit. Wala itong awa at hindi nagbibigay ng palugit. Lalo na kapag nabigyan na ng pagkakataon ngunit ganoon pa din. Marami-rami na rin ang mga kasamahan nila Kuya Dan ang missing at hindi na natagpuan o naging isyu pa ang labi kung namatay man. Marami ang haka-haka na baka pinapatay kasi nga nang aabuso. Subalit wala ring patunay at sadyang napakalinis lang ng galaw ng nasa likod ng pagkawala ng mga ito. Kasi walang trace up o mahirap hanapan ng bakas para maresolba ang isyu tungkol sa pagwala ng mga ito. Kuya Dan, nakita mo ba si Tisoy? Tanong minsan ni Black Diamond kay Kuya Dan habang nagbibilang sila ng pera para maideposito sa bangko. Ilang linggo na kasing walang paramdam yung isa sa mga kasamahan ni Kuya Dan na kolektor. Minsan ay nagdi-deliver din ito. At sobrang nagtiwala si Black Diamond dahil matagal na rin ito sa kanya. Ngunit wala na yata itong pag-asa pa na makabalik. 1 linggo na rin buhat nang mawala ito at wala ring ideya ang pamilya kung nasaan na ba ito. Wala na rin akong ideya kung saan na napunta ang taong iyon, Black Diamond. Ang tanging sagot ni Kuya Dan sa amo. Tinuturuan talaga ako ng mga tao ko kung paano maging brutal. Saad ng amo. Walang ideya si Kuya Dan kung ano ang ibig sabihin ng kaharap. Hanggang sa isang araw, sa mahabang paghahanap ay natagpuan ito ng ilan sa mga tauhan ni Black Diamond. Pinasok ito sa kwarto ng amo. Hindi iyon alam ni Kuya Dan. Galing lang siya noon sa koleksyon. At labas-masok lang naman siya sa kwarto ng amo. Kaya sanay na siya na sa tuwing galing sa koleksyon, ipapasok na kaagad siya ng kwarto nito
At sa pagkakataong iyon, hindi niya inasahan na ganoon ang kanyang mapapasukan. Pinagkatiwalaan kita, Tisoy. Ngunit ganito ang igaganti mo sa akin. Lolokohin ako at tatraidorin. Pwes, hindi ka nagtatagumpay. Wika nito at kaagad nang sinakal ang kaharap. Hindi alam ni Kuya Dan kung ano ang nangyari at tila hindi makagalaw si Tisoy habang sinasaktan ng amo. Hanggang sa matapos itong sakalin ay kinagat ito sa leeg. Sinipsip ang dugo at pagkatapos ay tila naghuhukay lang ito ng kamote gamit ang kamay nitong may mahahabang kuko. Pagkatapos ay walang pag-alinlangan itong nilamon ni Black Diamond. Napaatras ng konti si Kuya Dan sa nasaksihan mula sa amo. Magdidekada na siya sa amo at kahit minsan ay wala siyang duda sa katauhan nito. Napakabait naman ito sa kanya at sa lahat. Hindi pa nga niya ito nakitang magalit ng ganoon kalala. Ngunit iyon at bigla na lang niyang makita na ganoon ang ginagawa ng amo. Hindi alam ni Kuya Dan kung lalabas pa ba siya ng kwarto ng amo sa mga sandaling iyon. Ramdam niya ang sobrang kaba. Hindi rin niya inasahan ang pagharap nito sa kanya ng biglaan. Kita niya ang mukha nito sa halimaw na kaanyuan. Dahil unang pagkakataon niya itong nasaksihan, nakaramdam siya ng pangingilabot. Pagkaramdam niya ay ang bigat na ng kanyang ulo. Dahil tila lumubo na ito dahil sa pangingilabot. Nasaksihan lang naman niya ang pagbabaga ng mga mata ng amo. Biglang tila tumanda ang mukha nito. Naging maskulado, lalo ang buong katawan nitong mabalahibo at sobrang haba. Ang mga kuko nito ay sobrang haba at maging ang mga bangil ay nakausli at naglalaway pa. Tinitigan siya nito na wari ay kinikilatis ang kanyang reaksyon. Hindi inalis ni Kuya Dan ang tingin at hindi siya nagpatinag dito. Kailangan niyang ipakita na hindi siya takot kahit pa ang totoo ay naiihi na siya sa nerbiyos. Black Diamond, masyado kaya galit. Kumalma ka lang. Wika niya rito na parang normal lang ang lahat. Ganyan dapat ang ginagawa sa mga katulad niya, hindi ba? Tanong nito sa kanya. Tumahimik saglit si Kuya Dan. Napaisip siya ngunit kaagad ding nagsalita. Abay oo, dapat lang sa mga katulad niyang hindi mapagkatiwalaan. Masyadong nabulagan sa pera. Sagot ni Kuya Dan sa amo. Kuya Dan, ikaw ba? Mapagkatiwalaan ba kita maging sa katauhan kong nilantad ko sa iyo? Tanong ng amo sa kanya. Oo naman, Black Diamond. Ang sekreto mo ay mananatiling sekreto sa ating dalawa. Maasahan mo ako sa lahat ng bagay, Black Diamond. Papatunayan ko sa iyo yan. Litanya ni Kuya Dan. Totoo naman. Hindi siya ori ng tao na mahilig sa pagpapakalat ng intriga. Napalabi ang amo habang tinitigan siya at alam ni Kuya Dan na kinikilatis pa rin siya nito kung talaga bang nagsasabi siya ng totoo. Matinik ang kanyang amo para itong medium na kayang basahin ang utak ng tao. At hindi natatakot doon si Kuya Dan dahil alam niya ang kanyang pagkatao at kilala na niya ang kanyang sarili. Walang paalam itong umalis sa kanyang harapan. Lumabas ito sa kwartong iyon. At marahil ay diretso na ito sa kanyang kwarto. Napailing na lamang si Kuya Dan. May hindi pa ba siya nalalaman sa among si Black Diamond? Tanong niya noon sa kanyang isipan. Isang pagkakataong dalawa lang sila ni Kuya Dan at ang among si Black Diamond ang bumiyahe patungo sa lugar kung saan sila may pagtitipo ng mga drug lord. Ang hindi alam ni Black Diamond, may nakaambang panganib sa kanila sa kanilang pupuntahan. Alas 7 pa lang ng gabi ay bumiyahe na sila patungo sa nasabing lokasyon. Alas 10 magaganap ang nasabing pagtitipon at nasa labas ito ng lungsod at wala masyadong katao-tao.
at lubak-lubak pa ang daan. Black Diamond, ngayon lang yata kayo nagkaroon ng pagpupulong na sobrang layo. Hindi ba kayo nagtataka? Tanong ni Kuya Dan sa amo. Napaisip rin ang huli at kinutuban sa sinabi ng kanyang kanang kamay sa trabaho. Hindi ko nga rin alam, Kuya Dan eh. Bakit sobrang layo ng pagpupulong na ito? Reklamo ng kanyang amo. Biglang umusbong ang hinala sa isipan ni Kuya Dan. Hindi lang ito sa kanyang isipan kundi maging ang kanyang kutob ay napakalakas. Alisto lang po tayo, sir. Parang may kakaiba yata sa pagpupulong na ito. Wika ni Kuya Dan. Nahulaan yata nito at wala pang 10 minuto mula nang sabihin niya iyon nang biglang may humarang sa kanilang daan. Sabi ko na nga ba eh. Sambit ni Kuya Dan at mabilis na binunot ang dalang baril sa kanyang tagiliran. Ngunit mabilis siyang sinaway ni Black Diamond. Mag-focus ka lang sa pagmamaneho mo, Dan. Akong bahala sa mga ito. Wika ni Black Diamond at mabilis na hinugot ang dalang baril. Ngunit hindi pa man niya nakalabit ang gatilyo nang bigla silang pinagpaputukan ng mga kalaban. Mga traidor! Sambit ni Black Diamond at mabilis na gumanti ng putok sa mga ito. Kuya Dan, marami sila. May nakasunod at may nasa unahan pa. Kailangan nating gumawa ng paraan. Wika ni Black Diamond habang pinapuputukan ang mga ito. Nagkataong may maliit na kalsada sa kaliwang panig ng highway. Nakasya ang isang sasakyan lang. Kaagad inilihis doon ni Kuya Dan ang kotse ng among kanyang minamaneho. Very good, Kuya Dan. Wika ng amo. Mas madali sa kanya ang makipagputukan sa 5 sasakyan na ngayon ay nakasunod lang sa kanila. Inakala niyang 3 lang, iyon pala ay 5. 2 van na kulay itim at 3 kotse ang nakapaligid sa kanila. Isang magandang ideya na nailiko ni Kuya Dan ang minamaneho sa isang makipot na daan at papunta na iyon sa kasukalan. Itigil mo na ang pagmamaneho mo, Kuya Dan. Dito lang tayo. Utos ni Black Diamond. Kaya mabilis na inihinto ni Kuya Dan ang sasakyan. Ngayon, magkubli ka doon sa unahan, Kuya Dan. Maghanap ka ng pwede mong pagkublihan. Ako na ang bahala sa mga ito. Litaan niya ng amo. Hindi, Black Diamond, sasamahan kita. Kaya kong lumaban sa kanila. Wika ni Kuya Dan. Napangiti ito at napabuntong hininga. Sige, pero mag-ingat ka ha. Kung kailangang magkubli muna gawin mo. Kayang-kaya ko sila. Litaan niya nito. Habang pinagpuputukan ang mga kalaban, humanap na rin ng pwesto si Kuya Dan. Distansya ng kaunti sa amo. Habang nagkukubli ay kitang-kita ni Kuya Dan ang pag-ibang anyo ni Black Diamond. Lalaban ito bilang aswang. Madilim at kalahating buwan lang ang nagbibigay ng kaunting liwanag sa gabing iyon. Ilan sa mga ito ang unti-unting sumugod hawak ang kanilang baril. Marahil ay naging invisible si Black Diamond sa paningin ng mga ito. Hindi man lang nila ito pinagpuputukan habang nakapatong sa bubong ng kotse. Anyong parang panayke dahil sa forma ng mga pakpak nito at tenga. Daging bilugan na rin ang mga mata nitong nagbabaga. Isa sa mga ito ang kanyang dinambahan at walang kahirap-hirap na dinukot ang puso. Lumipad ulit ito pataas habang nilalamon ang hawak na puso habang ang mga naiwang kasama ng biktima ay kanya-kanyang paputok kahit saang banda. Napangisi lang si Black Diamond habang pinagtitignan ang mga ito. Kaagad siyang bumulusok pababa at dinagit ang isa pa sa mga ito. Umihiyaw ito sa takot habang ang mga kasamahan ay nagpaputok ng walang direksyon. Kaya ang ginawa ni Black Diamond ay pinangharang ang katawan ng lalaking kanyang dinagit
Narinig niyang umungol ito kaya tiyak na natamaan ito ng bala ng baril ng sariling kasamahan. Biglang namataan ni Black Diamond ang kasamahang sindikato na si Sapphire. Codename nito sa kanilang samahan. Katulad niya ay may malaki ring organisasyon hindi lang sa droga, kundi maging sa iligal na pasugalan at armas rin. Nagpantig ang tenga ni Black Diamond habang tinitigan ang nasabing kasama. Binitawan niya ang tauhan ni Sapphire at bumulusok pa ng mas mataas. Nag-ipon siya ng buong lakas para sa traidor niyang kasama. Bumulusok siya ulit pababa at ang direksyon na iyon ay patungos kay Sapphire. Hinawakan niya ito at bibinangga sa sasakyang nasa likuran nito. Tanging ungo lang ang nagawa ni Sapphire. Biglaan iyon at hindi niya napaghandaan. Lumabas ang napakaraming dugo sa bibig nito. Ngunit hindi iyon binali ni Black Diamond. Wala siyang awa sa mga traidor kagaya nito. Kaya walang alinlangan niyang dinukot ang puso ng biktima at walang kahirap-hirap na nginuya iyon. Nang makita ito ng tauhan ay isa-isa ang mga itong nagsiakyatan sa itim na van na nasa pinakadulong bahagi. Pinatras iyon hanggang sa makalayo sa nasabing lugar. Napailing lamang si Black Diamond habang tinitignan ang papalayong mga ito. Black Diamond, susundan pa ba natin? Tanong ni Kuya Dan sa amo. Hindi. Hayaan mo silang makatakas. Napasama lang din naman sila dahil sa sahod. Ang totoong may pakana ay wala na. Nilamon ko na ang puso. Litanya ng amo nito. Anong gagawin natin ngayon, Black Diamond? Paniguradong wala ng meeting. Panlilin lang lamang iyon. Wika ni Kuya Dan. Oo. Niloko lamang ako ni Sapphire. Ayos lang. Uuwi na lang tayo. Wika nito. Hindi tayo makalabas dito. Nakaharang ang kanilang mga sasakyan. Sagot ni Kuya Dan sa amo. Hindi ito nagsalita. Bagkus ay isa-isang nilapitan ang mga nasabing sasakyan at itinulak sa gilid. Tinumba niya lahat ng mga ito at nang makitang kasya ng madaanan ng sasakyan ang kalsada, ay sumampa na ito sa kotse. Halika na, Kuya Dan. Wala nang harang. Saan ito? Mabilis namang sumampa ang huli at kaagad na pinasibat ang sasakyan. Umuwi na lamang sila sa hideout at simula noon ay mas naging maingat na si Black Diamond. Wala na itong pinagkatiwalaang iba bukod kay Kuya Dan. Ito na rin ang nag-iisang kasama niya lagi sa lahat ng mga mahalagang lakad. Suportado ng amo ang pamilya ni Kuya Dan. Isang malaking bahay ang pinatayo sa probinsya ng amo para sa mag-iina ni Kuya Dan. Nakapagtapos ng kolehiyo lahat ng kanyang anak sa tulong ng amo. Kamatayan lang yata niya ang makapagpatanggal sa kanya sa serbisyo. Hindi na siya bibitawan pa nito sa dami ng mga lihim nito na tanging siya lamang ang nakakaalam. Wala rin namang kaso iyon kay Kuya Dan. Naging maganda naman ang trato ng kanyang amo sa kanya. At kahit minsan ay hindi pa siya nito nagawang pagtaasan ng boses. Wala rin itong pamilya at mga anak. Lahat ng kanyang mga kita ay napupunta sa mga organisasyon at sa mga charity para sa mga mahihirap. Kung titigil pa siya sa pagiging sindikato, hindi rin siya kabawasan dahil sa dami ng mga sindikatong naglipana sa mundo. Padami pa nga ng padami at palala ng palala. Kaya wala nang pag-asa na makontrol ang mga ito. Ang mga sindikato ay mananatiling mga sindikato at ang susunod na mga henerasyon ang tagapagmana ng mga ito. Ligasiyang matawag ng kanilang angkan.
at walang makakaputol at walang makakahadlang. Wakas. Mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kaswang at sa ating butihing narrator na si Sir Caspar. Bago ko po simulang ibahagi ang aking karanasan, nais ko po munang magpakilala sa inyo. Ako nga po pala si Victor ng Mindoro. Ngunit kasalukuyang naninirahan dito sa lalawigan ng Negros Oriental. Sa ngayon po mga kaswang, ay nagtatrabaho ako dito sa isa sa mga establishmentong hindi ko nalang babanggitin. Dahil hindi naman dito magaganap ang kwentong aking ibabahagi sa inyo, kundi sa lugar kung saan ako ipinanganak at lumaki. Nangyari ito dekada 80 at sa pagkakaalala ko ay nasa edad 21 ako. Nga pala, itong mga panahong ito ay kasalukuyang sumasama ako sa aking mga kaibigan na dumalo ng isang piyestahan na magaganap sa isang liblib na baryo. Bale itong mga panahong ito ay inanyayahan ako ng mga kaibigan kong sina Reggie at Jason na pumunta sa isang liblib na baryo. Dahil sa piyesta umano at inanyayahan sila ng kanilang mga katrabahong pumunta sa bahay nito, kung saan iyon nakatira sa liblib na baryo at malayo sa kabihasnan. Kaunting paliwanag ko lang po sa lugar ng katrabaho ng kaibigan ko. Ang bahay pong pinuntahan namin ay malapit na iyon sa palayan. May madadaanan kang mga niyugan at maisan bago mo iyon marating. Mabibilang mo lang rin ang mga bahay na naroroon at pawang may kalayuan pa iyon. Nung sumapit na nga ang araw ng aming usapan at magdadapit hapon na, kaagad na akong nagbihis. Gawa ng maya-maya lang ay darating na ang mga kaibigan ko at tutungo na kami papunta sa karatig na yon. Teka, mukhang base na base ka anak ha. Saan ang punta mo? Usisang tanong ng aking ina nang madatnan ako nitong nananalamin. Pupunta lang kami sandali ng mga kaibigan ko sa piyesta, Nay. Tugon ko sa kanya. Saan namang piyestahan iyang pupuntahan nyo ng mga kaibigan mo? Tanong niyang muli sa akin. Sandali ko munang itinigil ang paglalagay ng pamada sa buhok at humarap sa aking ina at sinabi ko sa kanya kung saan kami pupunta. Napansin kong sandaling napapaisip ang aking ina. Tapos ay sinabi nitong, hindi ba at delikado ang lugar na iyon anak? Alam mo naman ang mga nababalitaang hindi magandang nangyayari ng mga taong nagpupunta sa lugar na iyon, hindi ba? Sinanay talaga. Hindi naman po totoo yan. Haka-haka lang ng mga tao yung mga balitang nasasagap mo, Nay. Ani ko pa sa aking ina at nagtatawa ako. Sa totoo lang po kasi, ayon sa mga kumakalat na balita sa baryo namin, ay maraming manlalason at aswang sa baryo na iyon, kung saan gaganapin ang kapiestahang pupuntahan namin. Kaya naman pinangingilagan ang baryong iyon ng mga taong naninirahan sa baryo namin at sa iba pang mga karatig na iyon. Ngunit kahit ganoon pa man ay batid kong hindi naman totoo ang mga haka-hakang balitang nasasagap namin. Dahil wala namang nagpapatunay na may nabiktima ng lason o pagkaaswang sa baryo na iyon. Kaya't hindi talaga ako naniniwalang totoo ang mga iyon mga kaaswang. Narinig kong nagsabi na lamang ang aking inang, mag-iingat na lamang raw ako sa pupuntahan at huwag masyadong magkakakain. Dahil baka mamaya ay may kung anong hindi maganda ang inilalagay sa pagkain. Sige po, Nay. Huwag po kayo mag-alala at mag-iingat po ako sa pupuntahan namin.
Muling wika ko sa aking ina upang hindi siya mag-alala. Matapos kong mag-ayos ay nagpaalam na ako sa kanya at inabangan ko na lamang sa kalsada ang mga kaibigan ko. Baka kasi kapag magtagal pa ako sa bahay ay magbago na naman ang isip ng aking ina at pipigilan niya na akong umalis. Hindi naman nagtagal ay natanaw ko na ang mga kaibigan kong naglalakad papalapit sa akin. Nang tuluyan na silang makalapit ay sabay-sabay na kaming naglakad papunta sa piyestahan. Habang naglalakad na nga kami ay may napansin akong lalaking hindi naman katandaan. At sa tansya ko ay nasa 50 mahigit lang iyon. Nakatayo lang ito sa gilid ng daan ng hindi kalayuan sa amin. At matamang nakatitig lang nang hindi inaalis ang mga tingin. Kahit nakailang minuto na kami sa paglalakad papalapit dito, ay nakatitig lang talaga sa amin ang lalaki. Baliw bang lalaking iyon? Bakit ganoon na lamang siya makatingin sa amin? Wala naman kaming ginagawang kasalanan. Sambit ko pa sa aking isipan. Ay tol, alam mo bang ang sabi sa akin ng kakilala kong taga roon? May magandang dalaga raw sa bahay na pupuntahan natin. Wika pa sa akin ni Reggie. Talaga, magandang balita yan. Alam mo namang isa yan sa mga gusto ko. Kaya sumasama ako sa inyo palagi kapag nagpupunta kayo sa ibang lugar eh. Natatawa ko pang tugon. Dahil sa katatanong at panay ang kwento sa akin ng mga kaibigan ko, ay nawala sa pansin ko ang lalaki. Hanggang sa ilang hakbang na lang ay tuluyan na kaming makalapit dito. Maya-maya pa ay nakita kong matalim na nakatitig sa amin ang lalaki. At napapansin ko ring napakapayat nito at humpak ang pisngi. At para bang mapagkakamalan mong itong may sakit na tuberculosis na pulobe. Nakalanghap rin kasi ako ng kakaibang amoy at napakabaho niyon. Nakakasulasok sa ilong at parang amoy kanal na hinalukay o amoy embornal. Ano yung amoy na yon? Ang baho naman. Sambit ni Jason. Narinig ko namang sinabi ni Reggie na baka may tinapong patay na hayop sa gilid ng daanan. Dapat hindi sila nagtatapon ng patay ng hayop dito sa gilid ng daanan eh. Alam naman nilang umaalingaso ang amoy. Reklamong wika pa ni Jason at napapatakip pa sa ilong. Oo nga eh. Dapat nilibing na lang nila ang bangkay ng hayop para hindi na mamaho dito. Sigundang saad pa ni Reggie. Hindi na lamang ako kumibupat, sinugundahan na ang sinasabi ng mga kaibigan ko. Dahil nakita ko sa mga gilid ng mga mata ko na masama at matalim na ang pagkatitig sa amin ng lalaki. Nakatayo lang rin iyon kung saan siya nakapwesto kanina at tanging nakasunod lamang ang mga mata niyang nakatitig sa amin habang papadaan na kami. Hanggang sa noong matapat na ako sa lalaki ay bigla na lamang niyang tinapik ang balikat ko nang walang pasabi. Nagulat ako sa ginawa ng lalaki. Subalit noong tignan ko siya ay malaki na ang pagkakangisi. Kaya naman napagkamalan ko na lamang itong baliw. Maging si Jason ay tinapik rin ito ng 3 beses. At malaki rin ang pagkakangisi na animoy ng aasar. Ano bang problema mong baliw ka at bigla-bigla mo na lamang tinapik ako? At ang kaibigan ko ha? Pabulyaw na tanong ni Jason at akmang kukulihan na sana ang lalaki. Mabuti na lamang at naawat namin siya kaagad bago pa man malapitan ang lalaki. Tol, huwag mo nang patulan. Alam mo namang baliw ang lalaking yan. Pagkakaaksayan mo pa ng oras. Saway ko sa kanya. Nakakaasar eh. Dadaan lang tayo dito tapos magtitrip ng ganyan. Bigla-bigla kang tatakpikin sa balikat. Akala mo naman ang linis-linis ng kamay. Wika niya pa. Tara na, bilisan na natin ang paglalakad. Baka maabutan pa tayo ng dilim sa daanan. Huwag mo nang pag-aksayan ng oras ang baliw na yan, Jason. Pag-aayang wika ni Reggie.
at nagpatiuna na nga siya nagmadaling maglakad. Bago pa man kami tuluyang magpatuloy sa paglalakad ni Jason, ay narinig ko pa siyang pinagbandaan ng lalaki na kung makikita niya pa ito pagdaan namin pa uwi, ay malilintikan na umano ito sa kanya. Takting lalaking iyon, kaasar, panira ng araw. Kinabahan tuloy ako kanina nung tapikin ng baliw na iyon ang balikat ko. Bulalas pang wika ni Jason. Maging ako man ay kinabahan rin dahil sa dayo lang kami sa baryong iyon at wala pang gaanong kabahayan. Tapos bigla-biglang may masamang tumititig sa amin ng masama. Tapos walang pasabing tinapik kami na akala mo'y kakilala. At nakakakilabot pa ang pagkakangisi niyon. Sino ba naman ang hindi kakabahan kung ganoon ang magiging sitwasyon? Ilang minuto pa ang lumipas habang naglalakad na kami papunta sa bahay ng kakilala ni Jason at Reggie, ay nakaramdam ako ng pamimigat at ngalay ng balikat. Yun bang parang kakagaling ko lang sa pagbubuhat ng sako-sakong bigas sa balikat? Ganoon kangalay ang balikat ko. Sa pagpapatuloy naming maglakad ay panaka-naka kong pinisil-pisil ang balikat ko upang maibsan ang ngalay na nararamdaman. Hindi naman nagtagal ay nakarating na kami sa bahay ng kakilala ng mga kaibigan ko. Agad naman kaming pinapasok sa loob ng bahay nang nagpakilalang Binok, ang katrabaho ng mga kaibigan ko. Bakit ngayon lang kayo? Kanina ko pa kayo hinihintay. Kala ko tuloy hindi na kayo darating. Nakangiting tanong ni Binok. Pasyensya na par, natagalan kami ng dating. Paghingi ng paumanhin ni Reggie. Ay sus, ayos lang iyon. Ang mahalaga ay narito na kayo. Makakapag-umpisa na tayo ng inuman. Pero bago tayo mag-inuman ay kumain muna kayo. Aniya pa. Matapos maihain ng ina ni Binok ang pagkain sa lamesa, ay kaagad na kaming kumain. Habang kumakain kami ay naroroon din si Binok at nakikipagkwentuhan sa amin. Makalipas lamang ang ilang sandali ay natapos na kaming kumain. Tapos ay pumesto na kami sa gilid ng bahay. Nag-inuman na. Habang lumilipas ang mga oras at sumapit na ang gabi ay kapwa lasing na kami. Hindi pa rin naalis ang ngalay na nararamdaman ko. At sa mga sandaling iyon ay parang sumasama na ang pakiramdam ko. Kahit na anong pilit kong huwag pansinin ang nararamdaman ko ay parang mas lalong lumalala iyon. Nga pala, nakapwesto kami malapit kami sa pilapil ng palayan at sa di kalayuan ay may mga pananim na sagingan. Nang mga oras na iyon ay tanging sulo at liwanag ng buwan lamang ang nagsisilbing liwanag sa kinapwestuhan namin. Naging masaya naman ang pag-iinuman namin. Kahit na masama ang pagkaramdam ko subalit lingid sa aking kaalamang maging ang kaibigan kong si Jason ay masama na rin pala ang pakiramdam. Pinipilit lang rin pala nitong itago ang samang nararamdaman nang sa ganon ay hindi umano kami mag-aalala. Hanggang sa maya-maya pa ay bigla akong nakaramdam ng kakaibang presensya sa paligid. Yun bang parang may ibang tao ang nagmamasid sa amin mula sa sagingan. Kaya lang ay sa tuwing inililibot ko ang aking paningin, ay wala naman akong nakikitang tao. Bagkus ay isang malaking aso na kulay itim ang nakikita kong nakaupo sa di kalayuan at nagmamasid sa amin. Naririnig ko ang pagsinghap ng hininga nito habang nananatiling nakaupo lamang at nagmamasid. Hanggang sa maya-maya pa ay nakaramdam ako nang biglang nag-iba ang klima ng simoy ng hangin. Bigla itong umalinsangan at nakakaamoy na rin ako ng kakaibang mabaho. At tulad nung naamoy ko kanina noong papunta pa lamang kami, ay ganoon na ganoon rin ang nalalanghap ko. Tol, ang baho mo naman. Anong klaseng pabango ba ang ginagamit mo? Pabiro pang tanong sa akin ni Binok at nagtatawanan pa kami. Nagulat naman ako nang biglang sumabat sa usapan ng ama ni Binok.
na hindi namin napansing naroroon na pala ito sa pwesto namin at nagsabing, "Magsipasok na muna kayo sa loob at mukhang may kakaiba tayong bisita ngayong gabi." "Ano po?" Bulalas kong tanong dahil hindi ko masyadong maintindihan ang sinasabi ng ama ni Binok. Hindi ko maintindihan kung anong tinutukoy niyang kakaibang bisita. "Huwag nang maraming tanong. Dalian niyo na at magsipasok na kayo." Sigonda pa ng wika ng katabi nitong matandang lalaki. Ngunit bago pa man makapagsalita si Binok ay sandali kaming naistatwa ng aking mga kaibigan sa kinauupuan at hindi makagalaw. Sa kadahilan ng lahat ng atensyon namin ay natuon sa isang lalaking nanlilimahid ng langis at umaalingasaw na ang aming nakita sa kinaroroonan kanina ng aso. Napasingha pa ako ng masamyo ko ang napakabaho nitong amoy na sa tingin ko ay dahil iyon sa langis na pinapahid nito. Amoy malansang dugo iyon na amoy pinaghalong nabubulok na basura at patay na hayop. Nakadapa ang lalaki sa lupa habang itinutukod nito ang mga baraso at dahan-dahang gumagapang papalapit sa amin na para bang asong naghahunting ng pagkain. Nang malapit na iyon sa kinaroroonan namin ay naririnig ko na ang bawat paghinga nito na tila naghahabol at para bang may halak o plema pa sa dibdib. "Kilos na! Magsipasok na kayo sa loob ng bahay at aswang ang nilalang na yan." Rinig kong sigaw ng matanda. Hindi ko alam kung tatakbo ba ako o hindi at halos panawan na ako ng ulirat at kulang na lang ay maihina sa suot na salawal nang tuluyan ko ng masilayan ang buong kaanyuan ng aswang. Dahil isipin niyo na lamang po kung gaano kapangit ang pagmumukha ng nilalang na iyon. Pulang-pula ang mga matang dilat na dilat. Kulubot ang mukha at marami ang mga mahahabang ngipin na nakausli sa bunganga. Parang pinaghalong mukha ng kambing at aso ang itsura ng aswang. At tumutulo pa ang mga malalapot na laway nito sa lupa. At tila ba hindi maputol-putol iyon. Mahahaba din ang mga matutulis nitong kuko na bumabaon sa lupa. Isang malakas na tapik ang ginawa sa akin ng matandang kasama ng ama ni Binok. Kaya't para bang bigla akong natauhan. At walang sabi-sabing mabilis nang tumakbo papasok sa loob ng bahay. Dahil ako na lang pala ang hindi pa nakaalis sa akin na papustuhan ko. Ang ibang mga kasamahan ko pala ay nagsipulasan na pala ng takbo. Noong makapasok na ako ay hinampas ko pa ang mga kaibigan ko. Dahil iniwan nila ako. Ngunit nagwika si Reggie na ang akala umano nila ay nakasunod na ako sa kanila. Dahil kanina, bago pa man sila tumakbo ay hinatak na raw nila ako pasunod. At marahil dahil sa takot na nararamdaman ay hindi na nila ako napansing hindi pala nakasunod sa kanila. Kaagad naman akong binigyan ng tubig ng ina ni Binok at pinainom upang kumalma umano ako at makahinga ng maluwag. Matapos kong ang gawin iyon ay tsaka pa lamang kumalma ang aking sarili. At doon nga ay bigla kong naalala ang lalaking kaninang tanghali at ang lalaking nanlilimahid. Bago pa man makapagpalit anyo ito ay iisa lamang. Na ang ibig lang sabihin ay aswang ang lalaking tumapik sa balikat namin ni Jason kanina. At malamang ay sinundan kami hanggang sa bahay ni Binok. Rinig na rinig ko ang mga kalabugan at mga pag-angil sa labas ng bahay. Subalit wala na akong lakas ng loob para silipin sa sewang kung ano ang nangyayari sa labas. Gawa nang hindi pa rin naaalis sa akin ang takot na dadarama. Ilang sandali pa ang lumipas ay tumahimik na ang buong paligid at bumalik na sa loob ng bahay ang ama ni Binok at ang kaibigan nitong matanda. Kaagad na nilapitan ako nito at nakita kong may inusal iyon at inihip sa kamay. Pagkatapos ay tinapik ng 3 beses ang balikat ko at ang balikat ni Jason. Tapos ay iiling-iling na nagwikang,
Kamunti ka na kayong mabiktima ng aswang na yon. Talaga naman oh. Kahit kailan ay palaging nag-aabang ng dayo ang aswang na yon at nagkukunwaring baliw dito sa baryo. Mabuti na lamang talaga at nagawi ako rito sa bahay niyo, kumpare. Dahil kung hindi, baka itong dalawang bisita ng anak mo ay nabiktima na ng aswang. Napatingin naman ako sa matanda at doon ay nalaman ko nang magsabay itong isa umano siyang albularyo at nakatira ito sa karatig baryo. Nagawi lang raw siya sa bahay ng mga magulang ni Binok dahil may idinaan lamang siyang gamit. At nung makapasok na nga siya sa bakuran at natanaw niya kaming nag-iinuman sa gilid, ay nalaman niyang minarkahan kaming dalawa ni Jason ng aswang. At sakto ngang nakita niya ang aswang na nagbabalat kayo ng asong itim. Matapos nga kaming tapikin ng albularyo at inusala ng orasyon, ay unti-unti nang guminhawa ang aming pagkaramdam ni Jason. Magmula po nang mangyari ang kababalaghang iyon, mga kaaswang, ay natuto na ako na hindi lahat ng nakikita mong baliw o pulubi ay totoo. Dahil ang iba ay mapagpanggap lang. At kapag may tumapik sa balikat mo at hindi mo naman kilala, tapikin mo rin ito pabalik ng 3 beses. Dahil sa baka hindi mo alam, ginawan ka na pala ng masama. At ang mas malala pa ay isang aswang pala ang tumapik sa balikat mo. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kaaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. Muli po, ako po si Victor ng Negros. Ingat, mga single ladies. Yung akala mo ay simpleng binata lang ang lalaking obses na obses sa pag-ibig niya sa iyo. Tapos malalaman mong ito pala ang nawawalang tagapagmana ng angkan. Pero paano kung ang yamang pamana ay may kaakibat na sumpa? Hahangaan mo pa rin ba? Tanggapin mo pa kaya ang pangalawang katauhan niya? Si Sebastian ay anak ni Aling Mina. Nang manirahan ito sa Baryo Bacilid, ay may bitbit itong 3 taong anak na tila ba anak ng isang foreigner. Pangmayaman ang kutis at sobrang malayo sa aura ni Aling Mina. Nagmumukha nga lang itong yaya sa bata, ngunit wala itong asawa, kaya ang akala ng karamihan sa baryo ay foreigner ang naging karelasyon nito. May itinayong tindahan sa lugar ang Ale. Swak sa budget ang naging presyo ng kanyang bilihin. At kompleto rin, kaya madalas ay sa tindahan na niya bumibili ang lahat ng mga taga-baryo. Maging ang mga karatig baryo na naging kalapit nito ay alam na may tindahang mura sa kanilang baryo. Kaya doon na rin ang mga ito nakidayo. Iyon ang naging kabuhayan ng mag-ina hanggang sa magbibinata ang anak nitong si Sebastian. Isang magalang at mabait, masyadong tahimik at formal. Wala rin itong hilig sa barkada. At iyon ang hinahangaan ng dalagang si Jenaida. Simpleng babae rin, maladyaw sa ang ganda, at walang ibang kinahihiligang gawin kundi ang pagkanta. Sa tuwing may amateur contest ang mga kabataan sa kanilang barangay ay siya kaagad ang pansabak. Iyon ang lihim na nagustuhan ng binatang si Sebastian. Ang hindi nito alam ay lihim din itong nagkagusto sa kanya. At tila ba dinig ni Mr. Cupido ang hiling ng bawat pintig ng kani-kanilang mga puso. Tiyanak all. Pareho sila sa isang university na kakuha ng scholarship ng gobyerno. Pareho rin kasing ang mga itong matalino. Kaya hindi naging mahirap para sa kanila ang makakuha ng gradong kailangang i-maintain para makapasok sa isang scholar. Nang magkita sila sa nasabing campus ay tsaka lang sila nagkatabi. Ay, di ba taga Baryo Bacilid ka rin? Tanong ni Jenaida sa binata. Kahit alam naman niyang taga roon talaga at kahit pangalan nito ay alam na niya.
Oo, nakapasa akong scholar kaya ginrab ko na. Sayang din eh. Wika ng binata. Naku, pareho pala tayo. Ako rin pumasang nurse. Kaya ito kinuha ko na rin ang oportunidad. Kursong nurse ang kinuha kong kurso. Kwento ng dalaga. Nagkakwentuhan sila ng mga bagay-bagay hanggang sa naging kampante na ang mga ito sa isa't isa. Naging madalas na silang magkasama at tuwing bakante ay sabay silang nag-aaral ng leksyon. Hanggang sa ipinagtapat na ni Sebastian ang lihim na pag-ibig na matagal na niyang kinikimkim. Hindi rin nagpakipot pa si Zenaida. Mahal rin kasi niya ito matagal na, kaya bakit pa siya magpapakipot? Hanggang sa makapagtapos sila ng kolehiyo ay wala namang naging problema. Minsan ay may kaunting silosan pero napag-uusapan din naman kaagad. Pareho silang matured sa paghawak ng kanilang relasyon. Pareho rin silang takot mawala ang isa't isa. Nang makapagtapos ay sabay din ang mga itong nag-apply ng trabaho. Halos sabay ding natanggap kaya sobrang saya ng dalawa. Ngunit ang pagtatrabaho sa nasabing ospital ang nagbukas ng bagong yugto sa buhay nila. Ang anak ng CEO ng nasabing ospital ay umibig sa binata. Seb, pwede kitang ilagay sa mataas na posisyon kung gusto mo. Alok ng dalagang si Miss Shine. Naku ma'am, hindi pa po ako capable sa ganoong posisyon. Nahihiyang tanggi ng binata. Alam kasi niyang may gusto ito sa kanya. At hanggat sa abot ng kanyang makakaya ay iiwas siya rito. Upang malayo sa masalimuot na sitwasyon ang relasyon nila ni Zenaida. Mahal na mahal niya ito at ayaw niyang pumasok sa isang sitwasyon na maaaring ikaselos nito at ikatrap na rin niya. Isang pagkakataon na nagkita ang CEO ng nasabing ospital at si Sebastian. Masasabi yatang binatang bersyon ng CEO si Sebastian. Nagtaka ito kung bakit niya naging kamukha ang binata. Subalit, sumagi rin naman sa isipan niya na mayroon na talagang pagkakataon na nagkakamukha ang mga tao. Hanggang sa isang pagkakataon na ipina-check up ni Sebastian ang inang si Aling Mina. Marahil ay nasobrahan na sa stress kung kaya't nagkasakit ito. Ayaw pa sana nitong magpagamot dahil sayang ang pera. Subalit pinilit ng anak na madala para makasiguro kung ano ang dinaramdam ng ina. Nang ma-ospital ito ay napag-alaman nilang may myoma pala ito at naging cancer na. Hindi naging madali para kay Sebastian na tanggapin ang nakitang iyon, lalo na at nag-iisang pamilya niya ito. Ayaw niyang mawala ito sa buhay niya, kaya gagawin niya ang lahat. Kahit mangutang pa sila at magkakabaon-baon siya, mapagaling lang ang ina. Anak, ayos lang. Patanda na rin naman ako eh. Tanggap ko na kung hanggang dito na lang talaga ang aking buhay. Wika ng inang pilit pinapalakas ang loob. Huwag lang ipakita sa anak na nanghihina na rin, pati kalooban niya. Hindi nay, gagaling ka pa. Gagawin ko ang lahat maipagamot lang kita hanggang sa tuluyan ng mawala yung sakit mong na iyan. Wika ni Sebastian. Maging si Zenaida ay tumutulong na rin sa pag-aalaga sa ginang. Itinuring rin niya itong tunay na ina. Hanggang isang araw ay nalaman ng anak ng CEO ng ospital ang kalagayan ng ina ng binata. Kaagad niya itong pinatawag. Ma'am, pinatawag mo raw ako. Magalang na tanong ng binata. Seb, I know your problem at willing akong tumulong. Bungad kaagad ng dalaga. Naku po Ma'am Shine, ayos lang po. Huwag niyo po akong alalahanin. Diretsong sagot ng binata. Bakit parang ramdam ko ang lahat na lang ng alok ko ay inaayawan mo? Iniiwasan mo bang mapalapit sa akin? Galit na tanong ng dalaga. Natahimik si Sebastian nang marinig yon. Ngunit mabilis siyang tumanggi.
Hindi po ma'am, hindi po ako umiiwas sa iyo. Nakakahiya lang talaga at baka sabihin pa ng maraming tao na gold digger ako. Paliwanag kaagad ng binata. Magsasalita pa sanang muli ang dalaga nang biglang dumating ang ama nitong si Mr. Lim. Kaagad itong binati ng binata, maging ng anak nitong dalaga. Oh, bakit nandito ka sa opisina, Sebastian? Tanong ng Ginoo. Papa, inalok ko siya ng tulong para sa kanyang inang may kanser. Sagot agad ni Shane. Really? Nasaan ba yung ina mo ngayon? Tanong ng Ginoo. Nandito po siya ngayon, sir. Pinakumpahin ko po. Naka-schedule din po kasi ang operasyon sa kanyang mattress mamayang hapon. Kwento ng binata. Ganoon ba? Don't worry. Well, say, kung ano ang tulong na maibibigay namin sa iyo ng iyong ina, pwede ba natin siyang puntahan ngayon? Tanong ng Ginoo sa binata. Opo, sir. Pwedeng-pwede po talaga. Sagot ng binata sa Ginoo. Hindi alam ni Sebastian kung bakit balisa siya habang naglalakad sila patungo sa kwarto kung saan naka-confine ang ina. Pagpasok sa loob ay nakatagilid ang ina ng higa patalikod sa pintuan. Kaya hindi kaagad nito napansin ang mga mag-amang may-ari ng ospital. Nagkataon ring si Janaida ang nakatoka para magmonitor kay Aling Mina. Nagpang-abot sila sa loob at kita sa mga mata ng anak ng CEO na si Miss Shine na tila gustong-gusto na nitong lamunin ang nurse. Sigurado ka ba talaga na ikaw ang nakadestino sa pasyente rito ngayon? O nagpapapapil ka lang kay Sebastian? Galit na tanong ni Miss Shine sa dalagang nurse. Hindi po ma'am, talaga pong naka-schedule akong mag-check up at maghatid ng gamit sa pasyente dito ma'am. Mahinahong sagot ng dalagang nurse. Inismeran lamang siya ng anak ng CEO. Tinawag ni Sebastian ang ina, kaya napalingon ito. O anak, andito ka na pala. Akala ko ba pinatawag ka ng amo mo? Tanong ng ina nito. Nandito po sila, Nay. Nais ka po nilang makita. Tutulong daw po sila sa iyo. Wika ng binata sa ina. Ngunit natahimik ito nang makita ang CEO ng ospital. Napamulagat ang mga mata nito at hindi nakagalaw. Nay, bakit? Takang tanong ni Sebastian. Mina, alam kong ikaw yan. Galit ngunit may lungkot na saad nito ng CEO na si Mr. Lim. Kilala mo ang ina ko? Tanong ng binata. Oo, umiiyak na sagot ng Ginoo. Napakunot ang noo ng CEO sa reaksyon ng mga ito. Ang kanyang ina ay nanatili lamang tahimik. Kaya pala kamukhang-kamukha ko si Sebastian. Iyon pala ay siya ang anak ko na ninakaw mo. Galit na saad ni Mr. Lim. What? Gulat na tanong ni Miss Shine. Oo, si Sebastian ay si Cedric ang totoong kong anak na matagal nang nawawala dahil ninakaw ng babaeng ito. Galit na wika ng Ginoo. Nagulat ang binata sa sinabing iyon ng Ginoo. Nay, sambit niya ng naluluha. Samantalang si Miss Shine ay nakuyom ang mga kamay. Galit na galit ito sa natuklasan. Hindi siya makakapayag na kapatid lang niya si Sebastian. At ayaw niya itong mangyari hindi lang dahil mahal niya ito. Kung hindi, maging kaagaw niya ito sa lahat ng yaman. Ano ang laban niya rito? I-adapted lang siya ng matanda. Wala akong ibang balak na masama, Mr. Lim. Gusto ko lang ilayo ang bata dahil ayaw kong maging kagaya niyo ang katauhan niya. Kawawa naman si Sebastian. Mahal ko ang anak niyo. Alam mo yan. Wika ni Aling Mina. Pero iyon na ang sumpa ng aming pamilya, Mina. Sa ayaw at sa gusto mo. Mamanahin niya ang lahat.
At wala kang karapatan na pangunahan ako sa lahat dahil ako ang ama niya. Galit na wika ng Ginoo. Gusto sana nitong ipakulong ang ginang subalit hindi papayag ang binata. Kahit paano ay pinalaki siya nito ng tama at inaruga ng mabuti. Inalagaan at tinuring na talagang tunay na anak. Ipinagtapat ni Aling Mina ang katauhan ng ama na isa itong aswang. At ayaw niya na mahawaan ang anak na ang hindi pala niya alam sa ayaw at sa gusto niya ay hindi pa rin niya mapipigilan ang magiging halimaw ito. Nalaman rin ni Zenaida ang tungkol sa katauhan ng nobyo. Pero hindi niya alam na mga aswang ang lahi ng mga ito. Maging si Miss Shine ay hindi alam ang nakatagong katauhan ng ama. Nalito pa ito kung ano ang ibig sabihin ni Aling Mina. Hindi nagawang magtanim ng sama ng loob si Sebastian kay Aling Mina. Bagkus ay hiniling pa niya sa ama na pagalingin na ito ng tuluyan. Sa malaking bahay na rin sila ng CEO nakatira. At simula nang tumira ang binata sa bahay ng ama, ay nunti-unti na nitong pinatanggap ang kanyang totoong pagkatao. Binigay na rin nito ang itim na perlas na dapat ay matagal nang nagamit nito. Hindi lang kasi iyon para sa personal na interes. Proteksyon rin iyon sa kanila laban sa mga katunggalin nilang katulad nila ay pareho ding angka ng mga aswang. At walang ibang ginawa kundi ang mang-atake at mang-abuso ng mga katauhan. Siya ang maging katulong ng ama para labanan ang mga ganong uri ng nilalang. Matagal na kasing wala ang kanyang ina. Noon pa lang bagong silang siya ay binawian na ito ng buhay. Ilang buwan ding nahihirapan ang binata sa pagkontrol ng pagiging aswang. Hanggang sa natutunan na niya paunti-unti ang paggamit ng Latin. Ilang beses na siyang nakapambiktima pero hindi naman tao. Mga ligaw na aso na palaboy-laboy sa kalsada ang madalas niyang nabibiktima. Minsan may mga madadaanan siyang mga tao. Ngunit dahil sa kapangyarihan na taglay niya ay hindi siya makikita ng mga ito. Pinatigil rin siya ng ama na magtrabaho sa kanilang ospital ngunit hindi siya pumayag. Gusto niyang samahan ang nobyang si Zenaida sa trabaho nito. At sa bahay na rin ng kanyang ama ito umuwi. Alinsunod sa kanyang kagustuhan. Marami naman kasi silang bakanteng kwarto sa bahay. Kaya para saan pa ang mga kwartong iyon kung wala rin namang umuukupa? Wala rin naman siyang ibang pinapangarap na maging asawa, kundi ito lang. Si Zenaida lang ang babaeng para sa kanya ay natatanaw niyang magiging kasama hanggang sa pagtanda. Isang gabing umuwi siya galing sa isang importanteng pagtitipon kasama ang ama at dahil ramdam niyang may kakaiba ay mabilis siyang nagpaalam sa ama para umuwi na. Sa pintuan pa lang ay dinignan niya ang sigaw ng dalagang si Miss Shine, maging ang iyak ng kanyang nobyang si Zenaida. Kaagad niyang tinakbo ang kinaroroonan ng dalawa. Ganoon na lamang ang kanyang pagkagulat nang makitang nakatuon ang baril sa kanyang nobya. Wala nang pagkakataon pa at kailangan na niyang magpalit ng anyo para mabilis na maprotektahan ang nobya sa nakalabit ng gatilyo ng baril ni Miss Shine. Matapos magpalit anyo ay niliparan na niya kaagad ang kinaroroonan ng babaeng may hawak na baril. Itinaas ang tutok ng baril. At saktong pag-angat nito ay pumutok na iyon. Sa kisame tumama ang bala. Walang kahirap-hirap niyang naagaw ang baril na iyon. Galit na galit si Sebastian at tinawakan na nito ang liig ng dalaga para sakalin at patayin. Ngunit mabilis siyang sinaway ng nobya. "Sebastian, wag! Huwag kang pumatay!" Sumisigaw at umiiyak na wika ng nobya. Tsaka lang tila natauhan si Sebastian. Galit na galit ito sa ginawa ng babae. "Subukan mong saktan ulit ang nobya ko. Hindi ako magdadalawang isip na saktan ka. Tandaan mo yan." Sigaw niya, kaya napahagulgol ito. "Halimaw ka, Sebastian. Isa kang aswang."
Kailangan itong malaman ng papa. Wika ni Miss Shine at tumakbo na palayo. Nilapitan niya ang nobya. Natakot ba kita, Zenaida? Tanong niya rito. Umiling-iling ito habang nakatitig sa kanya. Hindi ako natakot, ngunit nagulat ako ng sobra. Kailan ka pa naging ganyan? Tanong ng nobya. Matagal bago umimik ang binata. Ito ang totoo naming katauhan, Zenaida, at sana tanggap mo pa rin ako. Wika niya sa dalaga. Mabait kasi matagal tayong magkasama at hindi magbabago ng katauhan mong iyan ang pagkakilala ko sa iyo. Maging ang pagmamahal ko sa iyo. Alam ko na hindi ka masama. Hindi ba, Zeb? Inilang hakbang ng binata ang kinaroroonan ng nobya. Niyakap niya ito ng mahigpit at napaiyak sa sobrang tuwa. Wala naman pala siyang kailangang itago sa kanyang nobya. Tanggap nito anuman ang kanyang katauhan. Makalipas ang ilang taon ay tuluyan na rin namang naging cancer-free ang kanyang inainahang si Aling Mina. Habang si Michelle ay ipinakulong niya dahil sa ginawang iyon sa kanyang nobya. Nang makalabas ito ay pinaalis din ng kanilang ama sa kanilang tahanan. Matagal na panahon rin siyang tinuring na anak ni Mr. Lim. At hindi nang ginaumatanggap ang ipinakitang kabastusan nito. Doon siya pinatira sa kanilang ancestral house. Iyon na lang ang pinamana ng ama ni Sebastian sa dalaga. Binigyan din ito ng malaking halaga sa bangko. Nasa kanya na iyon kung paano niya gastusin iyon. Makalipas ang ilang taon ay nagpakasal na rin si Sebastian at Zenaida. Biniyayaan ng kambal na anak na puro lalaki, kaya sobrang tuwa ni Mr. Lim. Bago siya mamamaalam sa mundo dahil sa katandaan, ay may masisilayan pa siyang mga apo. Ito man ang maging tagapagmana ng ligasya, siguraduhin din naman nilang magandang ligasya iyon. Nakapuri-puri sa kanilang kapwa. At syempre, tapos na ang kwento kaya tapusin na rin natin. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. Mabuhay po kayo hanggat may hininga. Inhale, exhale. Alright. Bago ko umpisa ng kwentong ibabahagi ko sa inyo ngayon, ay nais ko lamang munang bumati ng isang maganda at mapagpalang araw sa inyong mga kaswang. Lalong-lalo na sa ating butihing narrator na si Sir Casper. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Charito. Edad 40 mahigit na sa kasalukuyan at naninirahan dito sa Pasay City. Nais ko lamang magbahagi sa inyo ng kwentong hango sa tunay at sarili kong karanasan. Noong kabinataan ko pa lamang. Ngunit ang kwentong ito ay hindi dito sa Pasay nangyari, kundi sa isang liblib na baryo sa lugar ng Kabisayaan. Nangyari ang karanasan kong ito dekada 90. Nang sa mga panahong ito ay nasa edad 15 anyos mahigit pa lamang ako. Kaya naman tandang-tanda ko na ang mga pangyayaring hindi ko inaasahang magpapabago sa buhay at paniniwala ko. Bata pa lamang ako ay sa syudad na ako lumaki at nagkaisip. Kaya naman nang magdesisyon ang mga magulang kong magbakasyon kami sa lugar ng Lola Narsing at Lolo Pidoy ko sa probinsya ng Leyte, ay walang ano-anong agaran akong nagpresentang sumama. Lingid pa sa kaalaman ko noon ang mga usapin patungkol sa mga kababalaghan at mga aswang. Tanging multo pa lamang ang kinakatakutan ko ng mga panahong iyon sa kadahilanang pinapaniwalaan kong wala namang aswang sa syudad. Marami na kasing tao sa syudad at halos 24 oras
ay may mga tao sa labas ng bahay at kalsada. Kaya papaano magkakaroon ng aswang, di ba? Maging ang mga magulang ko noon ay hindi ko rin naririnig na nagkukwentuhan patungkol sa mga aswang. Kaya naman ay wala akong ideya sa mga ganoong nilalang. Ang alam ko lang ay madalas sa telebisyon at radyo ko lang maririnig at napapanood ang mga sinasabi nilang aswang. Pero sa isip-isip ko pa noon, hindi totoo ang mga ipinapalabas sa telebisyon at radyo. Bawang mga katang isip lamang ang mga iyon at panakot sa mga bata. Dahil nga sa tubong syudad ako, ay may kapilyuhan at katigasan ng ulo ko talaga. Noong kabataan pa ako, sabik din ako makarating sa probinsya ng mga lolo at lola ko. Ayon kasi sa kwento at usap-usapan ng mga magulang at kaanak ko, maganda daw roon. Marami kang mapapasyalan at makikitang magagandang tanawin. Kaya lang ay may kalayuan iyon. Ngunit sa oras na makarating ka sa lugar ng lolo at lola ko, ay sulit naman daw ang pagod mo. Dahil sa usaping iyon ay talagang sinigurado kong makakasama ako sa mga magulang ko sa pagbabakasyon nila sa lugar nila lolo. Subalit, bago pa man sumapit ang araw ng pagbabakasyon namin, ay hinabilinan na ako ng mga magulang ko na huwag akong magpapasaway kapag nasa probinsya na kami at sundin ko umanaw ang lahat ng sasabihin nila lolo at lola sa akin. Huwag din akong makikipagsalamuha sa mga hindi namin kamag-anak at lalong huwag basta-basta tatanggap ng pagkaing bigay ng ibang tao. Hindi ko man maintindihan kung bakit ganoon ang habilin nila, ay binaliwala ko na lamang at sinabing susundin ko ang lahat ng iyon basta't isama lang nila ako. Nang sumapit na nga ang araw ng pagbiyahe namin, ay maaga pa lamang nakapag-impake na ako ng mga gamit ko. Dala-dala ko din noon ang mga laruang ipapamigay ko sa mga pinsan kong nakatira sa probinsya. Ang alam ko kasi ay halos buong baryo sa lugar nila Lola Narsing ay kaanak namin. May parte na rin sa akin noon na gusto ko pang magpa-impress sa iba kong mga pinsan. Mahigit isang araw ang naging biyahe namin ng mga magulang ko patungo sa probinsya nila Lola. Bukod sa bus na sinasakyan namin ay sumakay din kami ng barko patawid ng dagat. Noong una ay aliw na aliw ako sa mga tanawin sa daan. Subalit nang tumagal na at napagod na ako ay mas pinili ko na lamang ang matulog sa biyahe. Nang gisingin ako ng mga magulang ko ay pababa na kami ng bus na sinasakyan namin. Agaran ako napatingin sa labas ng bintana ng bus para silipin ang lugar na kinaroroonan namin. Napakunot naman ang noo ko sa pagtataka. Dahil ang magandang lugar na inasahan kong dadatnan namin ay malayong malayo sa lugar na nakikita ko. Puro kakahuyan na ang nadadaanan namin at wala ng kabahayan. Huminto ang bus na sinasakyan namin sa gilid ng kalsadang napapalibutan ng mga nagtataasang punong kahoy. Bumaba na kami ng mga magulang ko at tinulungan kami ng konduktor na ibaba ang mangilan-ngilang gamit naming dala. Nagpalinga-linga pa ako sa paligid namin para siguraduhin kung tama ba ang kinaroroonan namin. May liwanag pa naman ng mga oras na ayon na sa tingin ko ay alas 4 o alas 5 pa lamang ng hapon. Hindi na kasi masakit sa balat ang sikat ng araw. Subalit madadama mo ang katahimikan sa buong paligid. Maliwanag pa lang din ay marami ka nang maririnig na kuliglig sa paligid. Tila hudyat na magdidilim na. Walang kabahayan sa binabaan namin at tanging isang makitid na daan lamang ang nakikita ko. Di kalayuan sa kinaroroonan namin. Nandito na tayo anak. Wala ka na bang naiwan sa boss? Pukaw ng aking ina sa akin. Tinignan ko naman ang mga gamit ko at kompleto naman ang lahat. Ilang sandali pa ay umalis na rin ang boss na sinasakyan namin.
Nasaan yung bahay nila lola at bakit parang wala namang nakatarang mga tao dito, ma? Nagtatakang tanong ko sa mga magulang. Nakita ko namang napatawa ang aking ama at napailing. Doon sa unahan ng baryong tinitira ng Lola Narsing at Lolo Pidoy mo. Mga ilang lakaran na lang at hindi na gaano malayo yon dito. Tugon ng aking ama at binitbit na ang mga gamit na dala namin. Tsaka nag-umpisa nang maglakad patungo sa daang makitid na nakikita ko di kalayuan sa amin. Makalipas ang ilang minutong lakaran ay narating na namin ang isang baryong nasa liblib na bahagi na. Napapaligiran pa kasi ito ng mga kakahuyan at matataas na talahiban. Bilang pa lamang din ang mga kabahayan roon at magkakalayo pa ang mga ito sa isa't isa. Bungan pa lamang din ay nakikita ko na ang mga taong nakatingin sa amin at tila ba nang uusisa ang mga ito. Nang makarating kami malapit sa bahay ng Lola Narsing at Lolo Pidoy ko, ay agaran na nila kaming sinalubong sa daan pa lamang at agarang pinapanik sa loob ng bahay nila. Magdidilim na rin kasi ng mga oras na iyon. Gawa ng nasa probinsya na nga kami at tuwing sasapit ang dapit hapon, ay mabilis na lang ang pagdilim ng kapaligiran. Tuwang-tuwa ang lolo at lola Narsing ko nang makita kami. Hindi kasi nila inaasahan ang pagbakasyon namin. Naku, sana man lang at nag-abiso kayong magbabakasyon kayo rito. At nang nasalubong sana namin kayo sa bayan. Wika ng Lolo Pidoy ko. Biglaan lang ho tay at gusto namin kayong isorpresa. Tugon naman ng aking ama. Itong si Lolo Pidoy at Lola Narsing pala mga kaaswang ay ama at ina ng aking itay. Naging masaya at maayos naman ang pagsalubong nila sa amin. Maging ang mga tiyuhin at tiyahan ko ay nagsipuntahan din sa bahay nila lolo at lola. Makita lang kami. Dahil sa napagod ako sa biyahe ay nagpahinga na ako matapos kong makipagkilala at kamustahan sa mga kaanak namin. Nagpresenta pa si Lola Narsing na samahan ako patungo sa silid na tutulugan ko. Ayan iho, dito ka na magpahinga at tiyak kong napagod ka sa layo ng biniyahe nyo. Oo nga po Lola, ang layo pala talaga dito, di ko akalain na isang araw mahigit ang biyahe namin. Hindi ba sinabi ng iyong ama? Natatawang tanong niya sa akin. Umiling na lamang ako bilang sagot at nginitian si Lola. Sinundan ko na lamang siya ng tingin papalabas sa silid na kinaroroonan namin. Subalit bago pa man siya makalabas ay muli siyang humarap sa akin. Nga po pala iho apo, wag na wag mong bubuksan yung bintana riyan ha, at delikado dito tuwing gabi na. Wika nito, at bago tuluyang lumabas ng silid, nakita ko namang nakasarang maigi na ang bintanang tinutukoy ni Lola Narsing. Kaya naman nagtungo na lang ako sa pinto para isara ito at nang makapagpahinga na ako. Kinabukasan ay tinanghali na ako ng gising. Kung di pa ako ginising ng aking ina ay hindi pa ako magigising sa kadahilan ng kahit tanghali na ay ramdam ko pa rin ang lamig sa buong paligid. Paano ba naman kasi? Napapalibutan ng matataas na punong kahoy ang bahay ng kubo ng aking lola. Subalit kahit bahay kubo lang ito ay may kalakihan naman at talagang matitibay na kahoy ang pundasyon. Mabuti naman at nagising ka na iho. Halika na at mag-almusal ka na. Nako, tanghali na. Hindi mo na inabutan ang mga pinsan mong nagtungo sa bukid. Wika ni Lola Narsing nang makita niya akong patungo na ng kusina. Nako Lola, napasarap po kasi yung tulog ko at ang sarap pala dito. Ang lamig at presko ng hangin. Ani ko at umupo na sa upuang nasa may mesa. O siya, bukas ka na lang sumama sa mga pinsan mo na magtungo ng bukid. Sigurado akong matutuwa ka roon. Mas maraming magagandang tanawin kang makikita doon.
Sambit pa ni Lola habang hinahainan ako ng makakain. Napasilip naman ako sa labas ng bahay at nakita kong mataas pa ang araw. Pwede naman po akong umabol sa kanila, Lola, kung ayos lang. Maaga pa naman. Suhestyon ko. Ay hindi. Nako, hindi na pwede. Kailangan maaga kayo lumakad para hindi kayo abutin ng dilim sa pag-uwi nyo. Dapat maaga kayo mamasyal sa labas. Aligagang wika ni Lola. Nagtaka man ako ay hindi ko na lamang pinagtuunan ng pansin ang sinabi niya at kumain na lamang ako. Bago pa man ako matapos kumain ay muli akong kinausap ng Lola Narsing ko at pinaalalahan ng huwag magpapaabot ng gabi kung lalabas man ako ng bahay. Delikado daw iyon lalong-lalo na dayo lamang ako sa lugar nila. Bakit naman pula? Takang tanong ko. Maraming gumagalang aswang dito pagsapit ng gabi. At lalong-lalo na sa kagubatan dyan sa Karatig Baryo. Kaya huwag kang magpapaabot ng gabi sa labas. Tugon niya. Tinanguan ko na lamang siya sa kadahilan ng hindi naman ako naniniwala noon sa mga aswang. Matapos kong kumain ay nagpasya akong magpahangin at magtingin-tingin na lamang muna sa balkonahin nila Lola. Wala na din kasi ang mga magulang ko noon at nagpunta sa ibang kaanak ni Itay na taga-baryo lang din nila Lola. Habang nagmumuni-muni ako ay may lumapit sa aking dalawang lalaki at isang babae na kaedaran ko lang din. Ikaw si Charito, di ba? Ako nga pala si Leo. Ito si Amanda at Juan. Pagpapakilala sa akin ng lalaking may katangkaran at itinuro din ang dalawang kasama. Apo din kami ni Juan ni Lola Narsing. Si Amanda naman matalik naming kaibigan. Ikaw, kumusta ang biyahe papunta dito? Dagdag pa nito at tumabi sa pagkakaupo ko. Magiliw ko naman silang binati at nagkipagkwentuhan ako sa kanila. Medyo natatawa lang ako kasi bulol sila kung magtagalog. Habang nagkukwentuhan kami ay panay ang tingin sa akin ni Amanda. Ramdam kong may laman ang mga tingin niyang iyon sa akin. Di naman nagtagal ay nauwi na sa ayaang gumala ang kwentuhan namin. Marami daw kasi talagang umanong magagandang tanawin sa lugar nila at gusto nilang makita ko ang mga iyon bago pa kami bumalik ng syudad. Sa aliw ko nga ay nakalimutan ko na ang bilin sa akin ni Lola Narsing. Kaya naman nang mag-ayang magtungo sa magandang tanawin na sinasabi nila ang mga pinsan ko, ay walang ano-anong sumama kaagad ako. Tiyak akong magugustuhan mo ang pupuntahan natin, paninigurado pa ni Amanda. Oo nga, sakto din at madami na atang bunga ang mga punong kahoy doon. Manguha na rin tayo. Wika ni Leo. Habang naglalakad nga kami ay panay ang kwentuhan ni Amanda at Leo. Samantalang si Juan naman ay tahimik lang na nakasunod sa amin. Mga ilang minutong lakaran pa ay sumuot kami sa isang gubat. Napahinto pa kami sa paglalakad nang huminto si Juan na para bang nag-aalangan ito sa pupuntahan namin. Bakit Juan? Ayos ka lang ba? Takang tanong ko. Kasi sigurado kayong pupunta tayo roon? Malayo-layo pa yon at baka abutin tayo ng gabi sa pag-uwi. Nag-aalangang tanong niya. Tumingin naman ako kila Amanda. Hindi yan. Kahit kailan ka talaga napakaduwag mo. Tignan mo nga ang araw tirik na tirik pa. Tara na. Bilisan na lang natin nang makauwi din tayo kaagad. Wika ni Amanda. Gaya ng sabi ng dalaga ay nagpatuloy na nga kami sa paglalakad. Katirikan pa nga ng araw ng mga oras na iyon. Subalit hindi naman mainit sa nilalakaran namin dahil sa mga nagtataasang punong kahoy na nakapaligid sa amin. Makalipas lang ang siguro isang oras na lakaran ay narating namin ang mataas na parte ng gubat
o mas madaling sabihin na nasa tuktok ng bundok na kami. Kitang-kita ko mula sa kinaroroonan namin ang napakagandang kapatagan sa ibaba. Maging ang mga karatig bundok at mga taniman sa ibaba ay maganda talaga. Sulit na sulit talaga ang pagod sa paglalakad makarating lang doon. Gaya ng sabi ni Leo ay marami nga rin prutas sa kinaroroonan namin. Kaya naman nanguha na rin kami. Kakakuha namin ng mga prutas ay hindi namin namalayang papalubog na ang araw. Nakita ko na lamang na balisa na si Juan at panay na ang aya nitong umuwi na kami. Maging si Leo at Amanda ay nagkukumahog na rin pababa ng puno. "Tara na, uwi na tayo. Magmadali ka, Charito," tarantang wika ni Amanda. Kaya naman nataranta na rin ako at saka ko lang naalala ang bilin sa akin ni Lola Narsing. Nagmadali na kaming maglakad pababa ng bundok habang may liwanag pa. Habang naglalakad kami ay may nakasalubong kaming dalawang matandang babaeng paakyat pa lamang ng bundok. Matatanda na mga ito na sa tingin ko ay nasa 80 na at halos hindi na makakalakad ng maayos. Agara naman akong hinila ni Amanda patakbo ng malapit na sa amin ang dalawang matanda. Matalim na nakatitig sa amin ang dalawa hanggang sa malampasan namin ang mga ito. Nagtakbuhan na nga kaming apat. Nang malapit na kami sa bukana ng gubat na pinasukan namin kanina, ay malapit nang sakupin ng kadiliman ang kalupaan. Maya-maya pa ay nakarinig na kami ng mga hihinang huni ng wakwak. Kasunod noon ang kaluskusan sa paligid namin na para bang may nilalang na handang sumugod sa amin anumang oras. Nakaramdam na rin ako ng kilabot at takot ng mga oras na iyon. At nakakapanindig balahibo talaga ang tunog na naririnig ko. Nang sipatin ko ang likuran namin ay nanlaki ang mga mata ko nang makita ko ang dalawang matandang nakasalubong namin sa daan kanina lang. Ngayon ay nakatuwad na sa likuran di kalayuan sa amin. Kitang-kita ko ang panlilisik ng mga mata nito at ang pagtulo ng malalapot na laway. Napakabaho na rin ang paligid na animoy. May nabubulok na patay na hayop. Mapapasigaw na sana ako sa takot ng walang ano-ano'y. Mabilis pa sa 4:00 hinila ako ni Leo at Amanda patakbo. Pabalik sa bahay nila Lola Narsing. Nang hilahin ako ni Amanda patakbo pabalik sa bahay nila Lola Narsing, ay pagkaramdam ko ay nagkaroon ng kuryente ang paghawak niya sa akin. Bahagya pa akong napapitlag at napatingin sa kanya. Nakita ko ang mukha niyang nag-alalang nakatingin sa akin. Kaya naman imbis na mapasigaw ako sa takot ay tila ba napalitan ng lakas ng loob ang nararamdaman ko. Dahil sa padilim na ng mga oras na iyon at alam kong malayo pa kami sa bahay ng Lola Narsing ko, ay mahigpit kong hinawakan ang kamay ni Amanda. Hawak na hindi ko talaga hahayaang makabitaw kami sa isa't isa. Sabay kaming tumakbo ni Amanda ng mabilis. Nang hanapin ko kasi ng tingin si Leo at Juan, ay malayo na ang dalawa sa amin. Mabilis na kumakaripas din ng takbo ang dalawa at wala pang lingon-lingon ang mga ito na parang walang ibang kasama. "Hoy, hintay mga loko kayo!" Sigaw ko pa sa dalawa kong pinsang malayo na sa amin. Dahil sa madilim na ang dinadaanan namin ay hindi ko na alintana ang mga damong tumatama sa akin. Hindi ko na rin kasi masyadong nakikita ang dinadaanan namin dahil padilim na. Idagdag pang habang tumatakbo kami ay rinig na rinig namin ang mga yabag sa likuran naming nakasunod sa amin. Pagkaramdam ko na may humahabol talaga sa amin. Rinig din namin ang mahihina at nakakilabot na pag-angil ng nilalang. Angil iyon na pinaghalong aso at baboy na tila ba nasasaktan at galit na galit. Sa bilis ng pagtakbo namin ay sa kasamaang palad nadapa si Amanda. Dahil sa hawak-hawak ko siya ay maging ako ay nadapa na din.
Nagpagulong-gulong kami sa daan hanggang sa umabot kami sa parting may putikan. Nagkaputik-putik kami ni Amanda. At dahil sa takot ay nagmamadali akong bumangon para sana'y tumakbo na ulit nang di kami maabutan ng mga aswang na humahabol sa amin. Subalit mabilis akong inawat ni Amanda at hinila payakap sa kanya habang nakahiga pa rin siya sa putikan. Sininyasan niya akong huwag maingay at huwag gagalaw. Naguguluhan at natatakot man ay sinunod ko na lamang ang nais niya. Ramdam na ramdam ko ang kabog ng dibdib naming dalawa. Maging ang malalalim naming paghinga at kaba ay ramdam na ramdam ko. Nagkatitigan pa kami ng mga sandaling iyon at bakas na bakas sa mga mata niya ang takot na nararamdaman niya. Kaya naman mahigpit ko na lamang siyang niyaka para lamang maibsan ang takot na nararamdaman niya. Maya-maya pa ay naramdaman ko nang malapit na sa amin ang nilalang na humahabol sa amin. Nang sipatin ko ang paligid namin ay napigilan ko talaga ang paghinga ko. Na tila ba biglang may bumara sa lalamunan ko. Kitang-kita ko kasi ang dalawang matandang nakatuwad na humabol sa amin kanina na ngayon ay parehong wala ng saplot sa katawan at nababalot na ng maiitim na balahibo ang katawan na parang asong galisin at butot balat na lang. Kumikintab din ang mga balat nito na animoy, pinaliguan ng grasa. Malapit na ang dalawa sa amin at huminto pa ang mga ito sa mismong tapat namin, kung saan hindi maputik. Palingalinga ang dalawa na parang may hinahanap. Umaangil din ang mga ito at tila ba nag-uusap. Panay kasi ang pag-ikot-ikot nila sa kinaroroonan nila. Tumutuwad-tuwad at tumatalon pa ang dalawa. Dahilan para mas lalong kumalat sa hangin ang napakasangsang na amoy nila. Amoy na parang ipot ng manok at napakasakit nun sa lalamunan. Nang tumingin ako kay Amanda, ay muling nagtama ang mga paningin namin. Sa pagkakataong iyon ay hindi ko mawari kung takot ba talaga ang nararamdaman ko o pagkamangha sa taglay niyang ganda. Nakikita ko kasing tila ba kumikinang ang kanyang mga matang kanina lang ay puno ng takot at kaba. Iyon din ang pagkakataong mas naglapit ang aming mga mukha. Ilang minutong ganoon ang posisyon namin hanggang sa unti-unti nang lumalayo ang mga angil na naririnig namin. Nang tignan ko ang paligid ay wala nang dalawang matandang aswang na humahabol sa amin. Agaran akong itinulak ni Amanda palayo sa kanya at nagkaiwasan kami ng tingin. Tsaka lang ako nakaramdam ng hiya sa kanya. Pagkaramdam ko kasi ay napakahabang oras ang nagugol sa pagkakayakap namin sa isa't isa. Nang masigurado kong wala na nga ang mga aswang ay tumayo na ako at iniabot ko ang kamay ko kay Amanda para tulungan siyang tumayo. Subalit imbis na tanggapin niya ang kamay ko ay nasapo niya ang kanyang mukha at narinig ko ang mahihinang paghikbi niya. Umiiyak siya. Dali-dali ko siyang nalapitan at tinanong kung ano ang nangyayari sa kanya. Akala ko katapusan na natin. Akala ko hindi na tayo mabubuhay. Umiiyak na wika ni Amanda. Hindi na ako nakasagot pa sa sinabi niya at maging ako ay ganon din naman ang akala. Inakay ko na lang siya patayo at sinabing magmadali na kaming umalis sa lugar na iyon. Baka bumalik pa ang mga aswang. Kaya naman hinawakan ko na muli ang kamay niya at tumakbo na ulit kami. Pagkarating namin sa bahay ni Lola Narsing ay naabutan naming maraming tao ang naroroon. At abala ang mga ito na tila ba naghahanda sa pagsalakay sa kung ano. Ang iba kasi ay may mga bitbit na itak at ang iba naman ay may mga hawak-hawak na latigo. Nakasindin na rin ang mga sulo ng mga ito na gagamiting pang-ilaw.
Nakita ko rin ang lolo Pidoy ko na may tangang tabak. Para talaga silang susugod sa giyera ng mga sandaling iyon. Maya-maya pa ay nakita kong lumabas ng bahay si Leo at Juan kasama si Lola Narseng. Kaya naman napaisip ako na baka hahanapin nila kami ni Amanda sa kung saan kami iniwan ng dalawa kong mukong na pinsan. Para matigil na ang pagkakagulo nila, ay agaran na rin kaming lumapit ni Amanda. Kahit puno pa ako ng putik sa buong katawan, at nung makita ako ng aking inay, walang ano-ano'y, agaran niya akong niyakap, maging ang aking ama at iba pa naming mga kaanak. Alalang-alala ang mga ito sa akin. At nang tignan ko si Amanda, ay yapos-yapos na rin siya ng ginang na nasa tingin ko ay ang kanyang ina. Diyos ko naman, mabuti naman at maayos kayong nakauwi dito. Salamat sa Panginoon. Nag-aalalang wika ng aking ina. Ayos lang po ako, inay. Si Amanda po ang hindi. Sambit ko at pinapasok na nila kami sa loob ng bahay. Noong unay akala ko hindi natutuloy sa pag-alis ang mga taong nasa bahay nila Lola. Subalit nang makapasok kami sa loob ay umalis na rin ang mga ito upang rumonda sa buong baryo nila. Para umano masiguro nilang hindi kami nasundan ng aswang at wala nang iba pang mabiktima. Ang tigas talaga ng ulo mong bata ka. Hindi ba't una pa lang sinabihan na kitang huwag kang magpapasaway dito at dayo ka lang dito? Bulalas ng aking ama nang makaupo na ako sa loob ng bahay. Napayuko na lamang ako at hindi alam kung ano ang sasabihin ko sa kanila. Kaya ayaw ka namin isama sa pagbabakasyon dito. Ito na nga ba ang inaasahan ko? Isang araw pa lang tayo dito. Gulo na agad ang dala mo. Inis na wika na dagdag pa nito. Tama na yan, anak. Huwag mo nang pagalitan ng apo namin. Minsan na nga lang yan pumunta dito. Pagagalitan mo pa. Awat ni Lolo Pidoy. Pasensya na po, tiyo, tiya. Kami po talaga ang nag-aya kay Charito na pumunta sa bundok. Mahinahong paghingi ng pasyensya ni Leo. Habang pinapagalitan nga ako ng mga magulang ko ay hindi ko na naintindihan ang iba pa nilang mga sinasabi sa akin. Ewan ko ba? Nang mga sandaling iyon ay paulit-ulit na tumatakbo sa isipan ko ang mapupungay na mga mata ng dalaga. Kahit na may bahid ng putik ang kanyang muka ay hindi ko may pagkakailang nang ibabaw pa rin ang kanyang kagandahan. Tama na yan. Maglinis ka na ng katawan, iho, nang makapagpahinga ka na at kumain. Awat din ni Lola Narseng sa mga magulang ko. Napanay pa rin ang sermon sa akin. Maya-maya nga lang din ay nagpaalam na sila Amandang mauuna na sila. Matapos kong maglinis ng katawan ay agaran na akong nagtungo sa hapagkainan. Kumain muna ako. Pagkatapos ay humiga na ako. Pumasok na ako sa aking silid na tulugan ko para magpahinga. Grabing pagod kasi talagang nararamdaman ko. Habang nakahiga na ako ay ramdam ko pa rin ang takot at kaba dahil sa nangyari sa amin sa bukid. Ngunit sa tuwing sumasagi sa isipan ko si Amanda ay bigla-bigla na lamang ako napapangiti. Halo-halo ang emosyong nararamdaman ko ng gabing iyon. Takot dahil sa naranasan naming habulin ng aswang at kilig sa kadahilan ng tila umiibig na ako. Charis. Kinabukasan ay may pinapuntang manggagamot na albularyo si Lolo Pidoy sa bahay para patignan ako kung ayos lang ba ang lagay ko at kung namarkahan ba ako ng aswang. Makailang beses pa akong tinanong ng manggagamot kung namukhaan ko ba ang dalawang matandang aswang na humahabol sa amin. Subalit kahit anong alala at isip ko ay
Tila ba napakalabo ng itsura ng dalawang matanda sa isipan ko, na hindi mabuo sa utak ko ang imahe nilang dalawa. Hindi ko po matandaan eh. Ang labo ng itsura nila. Basta mga nasa edad 80 na sila at medyo hirap na nga po silang maglakad eh. Sagot ko sa tanong ng manggagamot. Nakita kong bahagya siyang napaisip sa nagwikang, "Delikado ang napasok niyo, iho. Pero pasalamat ka at wala kang marka dahil kung hindi ay masusundan ka nila dito. Hindi mo ba alam na ang lugar na dinaanan niyo ay lugar ng mga aswang? Gaya nating mga tao ay nangangaso din ang mga aswang at iyon ang lugar nila para mangbiktima ng mga taong inaabot ng hapon roon." Paliwanag ng manggagamot habang inaabot sa akin ang gawa niyang pangontra umano sa mga masasamang nilalang, lalong-lalo na sa aswang. Sa oras na makakita sila ng mabibiktima roon, kahit pa makatakas ka ay tiyak na susundan ka nila sa oras na mamarkahan ka. Kung hindi ikaw ang namarkahan ng mga aswang, sigurado akong isa sa mga kasama mo. Dagdag niya pa. Dahil sa sinabi ng manggagamot, ay nakaramdam ako ng takot at pangamba para kay Amanda. Paano na po yung mga kasama ko? Sila Leo at Juan, Amanda. Maaari niyo rin po ba silang tignan para matiyak na ligtas din sila? Tanong ko sa manggagamot. Oo naman, pagkatapos kitang tignan, isusunod ko naman sila. Matapos ang mga tanong ng manggagamot na albularyo sa akin at natiyak niyang magiging ligtas na ako ay nagligpit na siya ng mga kagamitan niya para magtungo sa bahay ng dalawa kong pinsan at sa bahay nila Amanda. Bago pa man makalabas ng bahay ang manggagamot ay tinanong ko na kaagad ito kung maaari ba kung sumama sa pagpunta niya sa bahay ng mga pinsan ko at sa bahay ni Amanda. Nagpaalam na rin ako sa mga magulang at lola ko na nais kong sumama sa manggagamot para matiyak ko na ayos lang talaga ang lagay ng mga kasama ko, lalong-lalo na si Amanda. Pero sa totoo lang ay wala akong pakialam sa dalawa kong pinsan nang iwan sa amin ni Amanda. Ang nais ko lang talaga ay makita ko muli ang dalaga at makamusta ito. Mabuti na lamang at humupa na ang galit sa akin ng mga magulang ko. Pinayagan din naman ako agad nila lolo at lola na sumama sa manggagamot. Basta ba'y pagkatapos ng gamutan ay uuwi rin ako kaagad. Tinulungan ko ng magbitbit ng mga dala niya ang manggagamot at lumakad na nga kami. Makalipas lang ang ilang minutong lakaran, ay nakarating kami kaagad sa bahay ng dalawa kong pinsan. Magkapit-bahay lang pala ang dalawa, kaya naman hindi na nahirapan ang manggagamot na albularyo sa pagtingin sa kanila. Sabay na sila nitong sinuri para matiyak na ayos lang silang dalawa. Gaya ng ginawa sa akin ay nagpausok ito ng insenso at kamangyan palibot sa buong bahay. Gaya ng ginawa sa akin ay nagpausok ito ng insenso at kamangyan palibot sa buong bahay ang manggagamot at may kung ano-anong salitang inuusal na hindi ko maintindihan. Ginawan din sila ng manggagamot ng pangontra laban sa mga aswang at sinabing wag na wag nilang ilalayo sa katawan nila ang pangontrang iyon. Gaya ko ay wala namang marka ang dalawa kong pinsan. Iyon nga lang ay grabeng sermon at galit ang inabot nila sa mga magulang nila dahil sa ginawa nilang pagsuway sa mga ito. Matagal na pala silang pinagbabawalang magtungo sa lugar na pinuntahan namin at dahil sa katigasan din ng ulo ay sumuway sila. Matapos silang masuray ay lumakad na rin kami kaagad papunta sa bahay nila Amanda. Nakasunod lang ako sa manggagamot dahil hindi ko naman alam ang bahay ng dalaga. Samantalang siya ay tila ba kabisado niya ang bawat kabahayan at taong nakatira sa baryo nila lola.
Bawat tao din kasing nadadaanan namin ay binabati ang manggagamot na albularyong kasama ko. Habang naglalakad kami patungo sa bahay nila Amanda, ay may nakita akong dalawang matandang babaeng papasalubong sa amin. Napakunot noo pa ako sa kadahilan ng tila ba nakita ko na ang dalawang matandang iyon. Mabagal nang maglakad ang dalawa at halos hindi na nga makakalakad ng maayos ang mga ito. Tinignan ko silang maigi at ganaw na lamang ang kilabot ng bumalot sa buong katawan ko nang mamukhaan ko sila. Napahinto ako sa paglalakad at napakapit pa ako sa manggagamot. Hindi ako maaaring magkamali. Sila yung dalawang matandang aswang na humabol sa amin. Bakit iho? Pukaw na tanong sa akin ng manggagamot. Kaya naman, napatingin ako sa kanya at muling sinipat ng tingin ang dalawang matanda. Ngunit sa pagkakataong iyon ay hindi napapasalubong sa amin ang dalawa. Lumihis na ng daanan ang mga ito. Ano pang tinutunganga mo riyan? Tara na at baka abutin tayo ng hapon. Pag-aaya nito at muli nang naglakad. Nang mga sandaling iyon ay ramdam ko naman ang kabog ng dibdib ko na para bang nabibingi ako dahil sa takot. Nang makarating kami sa bahay nila Amanda ay agara na nga din siyang tinignan at ginamot ng manggagamot na albularyo. Mabuti na lamang at wala din siyang marka at maayos naman ang lagay niya. Tanging galos lang ang inabot niya gawa ng pagkakadapa namin noong habulin kami ng aswang. Matapos ang pagsusuri nito kay Amanda ay hinatid pa ako ng albularyo pabalik sa bahay nila Lola Narsing. Habang pabalik na kami ay doon ko na lamang kilala niya ang dalawang aswang na humabol sa amin dahil nakasalubong daw namin ang mga iyon at siya na ang bahala sa dalawa. Nagsuhestyon din itong mas mabuting bumalik na kami ng syudad para na rin sa kaligtasan ko. Matapos ang pangyayaring iyon ay nagdesisyon na nga rin ang mga magulang ko na bumalik na kami ng syudad. Hindi na ako nagkaroon pa ng pagkakataong makapagpaalam noon kay Amanda. Subalit ang karanasan kong iyon kasama siya ay ang karanasang hindi ko malilimutan kailanman. Maging ang nararamdaman ko para sa kanya ay nananatiling lihim ko na lamang hanggang sa lumipas na ang maraming panahon. At sa paglipas ng panahon, lumaki na ako ay hindi pa rin ako nakakabalik sa lugar ng lola at lolo ko. At nabalitaan na lang namin na namatay sila. Si Papa lang ang umuwi. Pero kay Amanda, wala na akong balita pa sa kanya. At may sarili na akong pamilya ngayon. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaswa. Maraming salamat. Naway kapulutan ninyo ng aral ang kwento kong ito na huwag sumuway sa mga nakakatanda. Dahil kung hindi, mabobroken hearted ka. Ouch. Magandang araw, Sir Casper. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Alvin. Nangyari po itong mga ibabahagi kong mga 5 taon na rin ang nakakalipas. Noon ay ibang-iba pa ang buhay ko. Masasabing marami nang nagbago simula noong karanasan ko na iyon na hindi ko malilimutan. Sa isang call center malapit dito sa amin ako nagtatrabaho. Ngayon ay isa na ako sa mga team leader ng kumpanya. Mas mataas na pwesto at sahod. Pero 5 taon lang ang nakakalipas ay isa pa lang akong baguhan noon bilang agent. Kakatapos pa lang ng training at sa tingin ko, 3 buwan pa lang akong regular. Bali hindi ko pa gaanong kabisado ang lahat ng kailangang malaman tungkol sa pagiging isang call center agent. Ayoko talaga ng trabaho na ito noon eh. Mahina ako sa puyatan. At saka hindi ko gusto na minsan ay hindi ako nakakakain sa tamang oras dahil nga puyat at kailangang matulog ng diretso.
para mabawi ang buong gabing pagtatrabaho. Dati na akong nagka-ulcer noong nag-aaral pa lang ako sa kolehiyo. Kaya naman pinipilit ko talagang huwag malipasan ng gutom kahit nasa mismong shift na. Bawal ang pagkain sa loob mismo ng floor. Pero nagbabaon pa rin ako kahit maliliit na chichirya lang o kaya ay kakanin. Napasimple kong kakagatan kapag walang makakakita. Maibsan lang ang gutom at maiwasan na atakihin ulit sa sakit na ulcer. Bilang agent ay may dalawa akong katrabaho na naging malapit talaga sa akin. Si Mon at saka si Gary na naging kasabay ko pa simula noong training days. Hanggang sa nga mailipat kaming tatlo sa parehong team din. Kaya naman naging malapit talaga kaming magkakaibigan. Natatandaan ko pa nga na lagi naming ipinapareho sa isa't isa ang hinihinging schedule para parehas ang meal break at uwian naming tatlo. Madalas sa kantin talaga ang tambayan namin. Wala namang ibang magandang tambayan sa opisina. Minsan naman, yung iba ay nasa labas, nasa smoking area. Nakakatakot ang hilip sa sleeping quarters at sa gaming room naman, laging puno. Parang hindi na umuiwi yung mga day shift para lang makapaglaro sa Xbox. Isang beses habang nasa kainan kami ay bigla naming napag-usapan ang camping. Hindi ko alam kung kanino nagsimula ang suhestyon na iyon. Pero bigla na lang itinanong ni Mon kung gusto ba daw naming umakyat ng bundok at doon mag-camping, kahit 2 gabi lang. Nasubukan mo nang umakyat ng bundok? Tanong ko kay Mon. Umiling siya at sumubo ng kanin. Pero okay din naman kung ma-experience natin na mag-camping, di ba? Para naman maging malapit tayo sa kalikasan, sabi ni Mon, sabay subo ulit. May tin sa amin. Tint yun ni Kuya. Nasa ibang bansa na kasi yun. Nakatago lang yung mga tin sa bodega, sabi naman ni Gary. Oh, yun pala eh. May tint na tayo. Pwede na tayo magsimula, sabi ni ulit ni Mon. Hindi ba delikado sa isarog? Baka kung anong mga hayop ang nandoon o baka maligaw tayo, nag-aalala kong sabi. Uminom ng tubig si Mon bago nagsalita. Kung magiging maingat lang tayo, hindi naman siguro tayo makakagat ng ahas o makakasalubong ng kung anong mabangis na hayop doon. At saka may kumpas naman tayo at saka mapa. Basta marunong lang tayong magbasa nito ay siguradong hindi tayo mawawala, sabi ni Mon. Kunwaring nag-isip ako saglit. Oh, sige na nga, next week kapag day off natin, sabi ko. Yun, ikaw Gary, payag ka na ba? Oo naman syempre, sagot ni Gary. Nag-apiran kaming tatlo at nang maubos na ang mga kinakain namin, bumalik na kami sa kanya-kanyang trabaho. Dumating ang araw na napagkasunduan namin. Sabado yun ng hapon. Sa bahay kami nila Gary magkikita-kita dahil naroon naman sa kanila ang dadalhin naming den. Pagdating ko doon ay handa na silang pareho. Kumakain na nga si Mon. Kotse ni Gary ang gagamitin namin dahil siya lang naman ang may kotse sa aming tatlo. Medyo mayaman ang pamilya nila. Sabi nga ni Mon, kahit hindi na siya magtrabaho ay mabubuhay na siya ng maayos. Nang mailagay na namin ang mga gamit at nang masiguradong dala na namin ang lahat ng importanteng bagay na dadalhin, ay umalis na kami. Ilang oras kaming bumiyahe bago namin narating ang paanan ng bundok Isarog, na isa sa mga dinarayong lugar dito sa amin. Ang totoo niyan ay isang bulkan talaga ang Isarog. Pero dahil sa tagal na nitong hindi aktibo o hindi na pumuputok, ay itinuturing na lamang itong natutulog na bundok.
Sinasabi nga ng mga taga rito sa amin na ang laman daw ng isarog ay napakaraming tubig na kung sakali daw na magising ito at biglang maisipan itong pumutok, ay malulubog sa napakailalim na baha ang lahat ng bayan na nakapaligid sa isarog. Ang balak namin ay umakyat sa bundok hanggang abutan kami ng dilim. At kapag nangyari iyon ay titigil na kami at doon na pupestaw para sa mga itatayong tent at bonfire. Simple lang. Diretso lang ang daan kaya hindi kami maliligaw. Paninigurado ni Mon. Bawat isa sa amin ay may dalang malalaking bag sa likod, kaya hindi naging madali ang pag-akyat. Akala ko noon ay malusog ang pangangatawan ko pero wala pang ang isang oras pataas ay hinihingal na ako. Pagod na ang balakang at mga paa ko sa matirik na daanan. Medyo malambot pa ang lupa kaya kailangan ng mas matinding pwersa sa bawat yapak. Halatang hindi talaga tayo nag-ehersisyo, sabi ko habang hinahabol ang hininga. Oo nga, akala ko magiging madali lang, sabi naman ni Mon. Si Gary na masanay sa ganitong klaseng mga bagay dahil basketball player ay hinihingal din. Pero kahit pagod ay nagpatuloy kami. Siyempre, inaasahan na namin na mapapagod talaga kami sa daan paakyat. Nakapag-research naman kami kahit papano. Kaya nga may dala kaming sangkatutak na energy drink para naman kahit papano ay may lakas kaming paghuhugutan. Lumipas ang 2 oras at nararamdaman ko ang lamig at mamasamasang simoy ng hangin. Tumigil kami saglit para uminom ng tubig at kumain. Para naman mabawi namin ang lakas. Napakagandang paligid. Mataas ang sikat ng araw pero dahil sa malamig na hangin ay hindi mo ito iindahin. Kitang-kita rin mula sa pwesto namin ang napakalawak na bayan kung saan kami nakatira. Parang mga kwadradong basag na salamin na iba't iba ang kulay ang bawat bubong ng mga bahay. Naisip ko sa pagkakataong iyon na maganda rin naman talaga paminsan-minsan na malayo sa ingay ng mga sasakyan ng polusyon na halos araw-araw man naming nilalanghap. Masaya rin na lakbayin ang kalikasan at makikinig sa mga huni ng ibon at sa mga insekto. Marinig ang lutong ng napakatayong dahon sa bawat apak sa lupa. Sa musikang gawa ng rumaragasang tubig ng ilog pababa ng bundok. Nakaka-relax, nakakatanggal ng tone-toneladang stress sa likod. Habang nakaupo ka sa sanga ng puno at pinagmamasdan ang bawat halaman at puno sa paligid, ay wala kang ibang maiisip kundi kapayapaan, kalayaan sa kahit anuman. Nagpatuloy na nga kami. Sabi kasi ni Gary ay baka maabutan na kami ng gabi. Nagbabago na ang kulay ng langit. Tumitingkad na ito at nagiging nakakasilaw na ginto na ang kulay. Basang-basa na ang damit ko sa dami ng nainom ko na tubig na inilalabas ko lang din bilang pawis. Malalim ang hininga, pero kahit ganoon ay nakangiti ako. Nang marating namin ang isang patag na lugar, sabi ni Gary ay itayo na namin ang tent para doon na kami magpalipas ng gabi. Mahirap na raw kung talagang abutan na kami ng gabi ng naglalakad. Nagtulong-tulong kami sa pagpapatayo ng tent at pagkatapos ay ipinasok namin dito ang lahat ng mga gamit. Tapos ay nangolekta kami ng mga tuyong sanga ng puno at mga dahon para sa gagawing bonfire. At saka ito sinindihan malapit sa tent. Naghanap kami ng 3 malalaking bato na pwedeng upuan at saka pumesto na kami palibot sa malaking apoy. Nagkwentuhan lang kami ng kung ano-ano, mga hinanakit sa trabaho, mga nakakatawang experience. Naalala ko pa yung kwento ni Gary tungkol daw sa multo sa CR sa 8th floor ng building namin. Ayon sa kwento niya, kapag daw may pumapasok sa CR na iyon mag-isa, may nagpapakita raw na isang batang lalaki na naglalaro. Paglalaroan ka daw nito, ibubukas sara ang mga ilaw
pati mga pinto ng bawat cubicle. Bubuksan ang mga gripo sa lababo, pati mga flash sa urinal. At kapag daw takot ka na, ay tsaka ito magpapakita. Isang batang lalaki na nakashort at namumutla. Walang itim ang mga mata. Pinangalan pa nga ito ng mga nakakita na sa batang multo na isang Junjun. Nagkwento naman si Moon tungkol sa babaeng nambasted sa kanya na noon niya lang ibinahagi sa amin. 3 buwan daw siyang nanligaw, tapos bigla na lang daw na sinabihan siyang huwag nang pupunta sa bahay nila at huwag na siyang susunduin. Ano pa bang bago? Lagi ka namang busted eh. Bakit ba kasi yung mayayamang college student ang gustong-gusto mo? Ang dami nating katrabaho na single. Doon ka pa talaga naghanap, sabi ni Gary. Tumawa talaga ako. Hindi ko inaasahang paprangkahin ni Gary si Mon ng biglaan. Pagkatapos ng kwentuhan ay naglabas na kami ng mga makakain, mga hotdog at marshmallow na niluto sa apoy ng bonfire. Amoy usok na alang ang lasa at medyo natutong pero masarap naman. May mga dala pa kaming dilata para naman hindi kami magutom. Lumalim na nga ang gabi. At habang padami na ng padami ang mga bituin sa taas at mga insektong nagpapalakasan ng huni, ay inilabas na namin ang alak. Saktong malamig ang hangin kaya parang langit ang ibinibigay na init ng bawat inom ng alak na gumuguhit sa lalamunan. Nauwi nga sa mga seryosong usapan. Nagkapalitan ng mga kwento at sekreto na siguro ay doon lang namin maibabahagi sa pagkakataong iyon dahil sa alak. At dahil na rin siguro alam namin na mapagkakatiwalaan namin ang isa't isa, anuman ang sabihin namin. Mas lumalim pa ang gabi. Parang maliwanag na barya ang buwan sa kalagitnaan. At nang maubos na nga ang mga alak ay napagpasyahan na naming 3 na pumasok na sa tent at matulog na. Lasing na rin ako sa pagkakataong iyon, kaya ako na ang nauna sa paghiga. Ilang saglit pa, naramdaman ko na tumabi na rin sa akin sila Mon at Gary. Alam ko na lasing din sila tulad ko. Nang pumikit ako, tsaka ko naramdaman ang lahat ng pagod sa buong hapon na paglalakad hanggang nga sa tuluyan na akong nakatulog. Mababaw lang lagi ang tulog ko. Kahit sa mga pagkakataong umuwi ako sa amin na lasing, ay madali lang akong gisingin. Makarinig lang ako ng malakas na tunog o kaya may tumabi lang sa kama ko, ay agad akong dumidilat dahil sa gulat. At noong gabi na nga iyon sa camping ay ganoon ang nangyari. Bigla na lamang akong nagising sa hindi ko malamang dahilan. Naisip ko na baka sa galaw ni Gary sa pagtulog na nasa gitna namin ni Mon. Naupo ako. Kinukusot ang mga mata. Medyo nahihilo pa rin ako sa dami ng alak na nainom namin. Tatayo na sana ako para umuwi nang marinig ko ang mga yapak mula sa labas. Bigla akong kinabahan. Kompleto kaming 3 sa loob ng tent. Kung sino man ang nasa labas ay hindi ko iyon kilala. Sumilip ako sa isang butas ng tent. Malumanay lang ang bawat galaw para walang ingay na magawa. Nakita ko ang mga paa na walang saplot. Naglakad ito palibot sa bonfire na ginawa namin. May ilang baga pa ang mga kahoy pero paubos na rin ito. Masyadong madilim kaya hindi ko gaanong maaninag ang itsura ng taong iyon. Tapos ay nakita ko na yumuko siya. May pinulot sa lupa at saka lang inilagay sa bibig niya. Mas lumapit pa ang halimaw at doon ko na nga nasilayan ang itsura ng nilalang. Salamat sa liwanag ng buwan. Wala siyang saplot na damit. Kitang-kita ko ang puwet at ari sa hubad niyang katawan. Mabalahibo ang bawat pulgada ng kanyang balat. Malaki ang pangangatawan na alam kong
Kaya niya kaming pagsabay-sabayin na buhating tatlo. Mahaba ang buhok niya at napansin ko rin na para bang kumikinang sa liwanag ng buwan ang malaki niyang mga mata. Parang sa aso o sa pusang mga mata na alam kong makakakita sa dilim ng gabi. Matalas ang mga kuko niya sa kamay at paa at ang bibig niya ay may mga nakausling naglalakihang ngipin. Mas tumindi ang kabang nararamdaman ko. Humarap ako kila Gary at Mon at dahan-dahan silang ginising. Pagmulat nilang dalawa, agad kong tinakpan ang mga bunganga nila. Nalaman naman agad nila kung bakit. Suminyas ako sa kanila na sumilip sa labas at ginawa naman nila. Matagal silang nakasilip at nang humarap sila sa akin ay nabakas ko sa mga mukha nila ang matinding takot. Biglang nakita ko si Gary na kinuha ang malaki niyang bag. Tila ba may hinanap. At nang ipinakita niya sa amin ang kinuha niya sa bag ay bumalik sa aming tatlo ang pag-asa. Medyo nabawasan ang takot at pangamba. Kutsilyo. Malaking jungle knife na binili pa namin sa mall noong napagkasunduan namin na mag-camping. Kinuha ko ang akin at inilabas din ni Mon ang sa kanya. Alam ko ang iniisip naming tatlo, na kahit ano pang klaseng halimaw o aswang ang naglalakad sa labas, lalaban kami gamit ang malaking mga kutsilyo namin. Siguro kung mag-isa lang ay imposibleng manalo sa halimaw na iyon. Pero dahil tatlo kami, kaya naming talunin siya sa bilang namin. Suminyas ako na susugod na kami sabay-sabay nang bigla kaming lalabas at aatakihin ang aswang na naghihintay sa labas ng tent. Narinig namin na umuungol ito na parang hayop. Nagbilang akong isa. Hinigpitan ko ang paghawak sa dalang kutsilyo. 2. Huminga ng malalim habang unti-unting ibinababa ni Gary ang zipper ng tent. 3. Napakabilis ng pangyayari. Sabay-sabay kaming tumakbo palabas dala ang malaking kutsilyo. Parang nagulat naman ang halimaw na aswang na iyon dahil tinitigan niya lang kami habang lumalapit kami sa kanya. Si Gary ang naunang sumugod at iwinasiwas niya ang kutsilyo na nasangga naman ng kamay ng aswang. Sumigaw ito na parang aso at itinulak si Gary. Habang kami naman ni Mon ay sabay na umatake. Nasaksak ko sa balikat ang aswang pero alam kong mababaw lang ang sugat. Habang si Mon naman ay sa harapan sumugod pero nakaiwas ang aswang. Tsaka nito sinugod si Mon na nasubsob papunta sa lupa. Pinapaibabawan niya si Mon hawak sa magkabilang kamay at akmasanang sasakmali na sa balikat nang makita ko na lumipad ang kutsilyo mula sa likuran ko at tumusok ito sa liig ng halimaw. Natumba ang halimaw. Pilit inaalis ang nakatusok na kutsilyo sa liig. Sumisirit ang dugo sa lupa na gumagawa ng mga itim na mapa. Umaalulong na ang aswang. Parang kinakatay na aso na umiiyak. Nakahiga pa rin si Mon. Hindi gumagalaw. Kaya lumapit ako para tumulong at nakita ko na nakatayo na ang aswang. Handa nang sumugod ulit sa amin. Natanggal niya na ang nakatusok na kutsilyo sa kanyang leeg. Napakabilis ng galaw ng aswang. Sa isang iglap ay nasa harap na namin siyang dalawa. Itinulak ko si Mon para sabay kaming matumba at makaiwas sa mga kuko ng aswang. At nagawa nga namin. Gumulong kaming pareho palayo pero hindi pa rin tapos ang aswang. Sumugod ulit ito sa amin. Halos isang talampakan na lang ang layo ng kuko niya sa mukha ko nang bigla siyang tumalsik palayo. Kitang-kita ko kung paano sumugod si Gary para itulak ang halimaw palayo na gamit ang balikat niya. Pareho silang natumba rin sa lupa. Talagang lamang lang kami pagdating sa bilang. Kahit pa sabihin na mas malakas at mabangis ang aswang. Tinulungan ko si Mon na bumalik na sa kanyang katinuan.
tinulungan ko ulit siyang makatayo. Ibinaling namin ang tingin sa aswang, pero nakatayo na ito agad. At sa pagkakataong iyon ay huling-huli na ako. Sinugod ng aswang si Gary at ibinaon ang matatalas na kuko sa tagiliran ni Gary. Sumigaw siya. Mali. Isang tili ang pinakawalan niya na bumingi sa mga tenga namin. Doon na nagdilim ang paningin ko. Wala na akong pakialam kung mas malakas sa amin ang aswang. Basta na lamang akong sumugod sa direksyon nito at pinagsasaksak siya sa katawan. Nakita ko sa gilid ng mga mata na ganoon din ang ginawa ni Mon. Sabay naming inatake ang aswang na walang ibang ginawa kundi ang iharang ang maskulado niyang braso sa bawat saksak namin. Tumalsik na ang dugo sa iba't ibang direksyon at habang ginagawa namin iyon ay umuungol siya na parang hayop. Tsaka niya kami itinulak. Pero hindi na siya sumugod. Masyado nang marami siyang sugat sa leeg at katawan, pati kamay para lumaban pa. Tinitigan niya lang kami, tsaka siya tumakbo palayo papasok sa liblib na gubat. Pagkaalis ng aswang ay pinuntahan agad namin si Gary. Umagos ang dugo sa lupa, kaya kumuha kami ng tuwalya para takpan ang sugat at pigilan ang pag-agos ng mas marami pang dugo. Ako ang kumarga sa kanya pababa. Hindi na kami naghintay pa ng umaga. Alam namin na kapag nagsayang pa kami ng oras, ay hindi na kami aabot pa sa ospital. Hindi ko nga alam kung paano namin ginawa iyon. Kung ilang oras kaming naglakad ni Mon, habang salit-salita na kaming kinakarga si Gary pababa ng bundok. Pero nagawa namin at pagdating sa kotse, agad kaming dumiretso sa ospital. Maraming dugo raw ang nawala kay Gary at kung nahuli raw kami ng isa pang oras, ay baka hindi na namin nailigtas ang kaibigan namin. Dumating ang mga pulis at saka namin ikwento ang lahat ng bagay na nangyari. Ang tungkol sa limaw na naglakad sa palibot ng tent namin. Habang nagkukwento ay alam kong hindi naniniwala sa amin ang mga pulis na kausap. Alam kong iniisip nila na baka dala lang ng kalasingan ang aswang na sinisisi namin. Baka nga iniisip lang nila na nag-away-away pa kami, kaya nangyari ito. Pero matapos niya kaming kunan ng salaysay, sinamahan niya kami sa lugar na pinangyarihan. Nakita niya ang mga bakas ng dugo. At siguro nang makumpirma nila na hindi sa aming tatlo ang ibang nakita sa lupa, naniwala na sila na wala kaming kasalanan. Nakalabas din naman agad si Gary. Nagpagaling lang siya ng sugat at sinalina ng dugo. Halos 2 buwan din siyang hindi nakabalik sa trabaho. Simula nga noon, ipinangako namin sa isa't isa na hindi na kami pupunta pa sa bundok at magkakamping. Siguro na trauma na rin kami. At hanggang dito na lang po ang kwentong ito mga kaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. Salamat sa lahat ng mga nakikinig ulit. Sana ay nagustuhan ninyo ang mga ibinahagi ko. Muli po ako po si Alvin ng Philippines. Ingat mga gwapo.